Hi! Magandang araw sa inyong lahat. I hope you're ready for our new story ngayong araw na ito dahil I'm sure aabangan mo 'to. Di ko alam kung ro-roller yung mata mo katulad nung sa akin like that. Pero, ah, para 'to sa mga misis na ang mga asawa nila hindi nila mapagkatiwalaan. Para sa mga asawa na meron na ngang misis nila pero hindi pa rin makontento at nagpapadala pa rin sa tukso. Yan. Ganito ang nature ng pag-uusapan nating istorya ngayon. Kawawa naman si Kapitan. Ay, oo nga eh. Hindi na nahiya yung babae. Ay, oo. Pa? Paano po nangyari? Bakit ang daming tao sa labas? Pa? Wala nang bumubo, JB. Niliyasan niya tayo. Po? Saan po nagpunta si Mama? Sumama na doon sa kabit niya. Mas pinili niyang sumama kay paring Rick. Hindi na ba tayo mahal ni Mama? Hindi na. Dahil kung mahal niya tayo, hindi niya pipiliin ang kabit niya. Itong tandaan mo, Jamie. Mula ngayon, ituring mo ng patay ang mama mo. Are you a product of a broken family? Paano kung ikaw naman ang nag-asawa at may pilit na sumisira sa magandang pagsasama na sinimulan nyo? Anong gagawin mo? Halina't pag-usapan natin sa comment section. Dear Aswang Diaries and Madam Venus, isang magandang araw po sa inyong lahat. 4:30 ng hapon, araw ng linggo, nang simulan kong isulat ang liham na ito. I've been an avid listener of Aswang Diaries. Matagal ko nang gustong ibahagi sa inyo ang sarili kong karanasan sa aswang pero palagi akong nauunahan ng takot. Maraming salamat sa pagbibigay ng lakas ng loob sa akin ng asawa ko at ng mga kaibigan ko kaya eto, sisimulan ko na ang kwento ko. Ako po si Jamie. Ngayon ay 40 years old na. Ang ikukwento ko sa inyo ay nangyari mga 7 taon na ang nakalilipas. Isa po akong architect at ang asawa ko naman ay isang engineer. Parehong mataas ang posisyon namin sa kumpanya. Lead architect ako at siya naman ang project manager. Newbie ako noon sa unang kumpanyang pinasukan ko pagkatapos kong makapasa sa board exams at si Albert naman ay mas nauna sa akin doon. Mula sa pagiging magkasama sa trabaho, maging magkakaibigan hanggang sa nauwi sa pag-iibigan at kasalan. Sa 2 taon ng pagsasama namin, dito nasubukan ang tatag ng aming relasyon maging ang pananampalataya namin sa Diyos. Love, tapos ka na maligo? Love, nakahanda na ang... Oh, bakit ka umiiyak? Anong nangyari? Negative. Sabi ko na nga ba eh. Sorry. Huwag ka na mag-sorry sa akin ha. Wala ka namang kasalanan. Siguro talagang hindi pa ito ang tamang oras para makababy tayo. Darating din ang araw na yon. Ibibigay din siya ng Diyos sa atin. Eh kasi alam ko naman na gustong-gusto mo nang maging daddy. Gusto lang kitang mapasaya. At sino naman ang may sabi na hindi ako masaya na tayo lang? Oo, mas magiging masaya tayo kapag may baby na tayo. Pero hindi ibig sabihin nun na malungkot na ako. Hindi naman kita minamadali eh. Saka maghahanap pa ako ng baby. Eh, ikaw kaya ang baby ko. Corny nito. Totoo yun. Ikaw ang number 1 baby ko. Kahit na magkaanak tayo, hanggang sa pagtanda natin, ikaw pa rin ang baby ko. Hindi magbabago yun. Paano kung hindi tayo magkaanak? Eh di hindi. Hindi mo ako ipagpapalit? Hindi. Ano ba namang tanong yan? Magkaanak man tayo o hindi, hindi kita ipagpapalit. Hindi magbabago ang nararamdaman ko sa'yo. Kaya sabi nung kasal natin, di ba? Sa hirap at ginawa. Kaya mahal na mahal kita eh. At mahal na mahal din kita. Kaya huwag ka na malungkot, okay? Subukan na lang natin ulit sa susunod. Okay. Halika na, kain na tayo. Pakis nga muna sa maganda at sexy kong misis. Ano ba sabi mo kiss lang. Bakit mo ako hiniga? Eh, marami pa tayong oras. Maaga pa. No? Love, may pasok pa tayo. 3 years na kaming kasal ng asawa ko.
Makalipas ang 2 taon, gaya ng plano namin, saka namin sinubukang magbuntis. Pero 1 taon nang nakalilipas, hindi pa rin kami nakakabuo. Dahil doon ay hindi ko maiwasang malungkot. Ngunit sa kabila nito si Albert pa ang nagpapalakas ng loob ko habang ako ang palaging nalulungkot sa tuwing negative ang lumalabas sa pregnancy test. Samantala matapos namin kumain ng almusal, makaligo at makapag-ayos, lumabas na ako ng bahay habang si Albert naman ay nilalabas na ang kotse sa garahe. Papasok sana ako sa bahay ni Papa para magpaalam ng sakto namang lumabas na siya. Pa, papasok na kami ni Albert. Alis na po kami. Oh, mag-ingat kayo ha. Albert, alalay sa pagmamaneho. Opo. Pa, huwag ka masyadong magpapakapagod sa trabaho mo sa barangay hall, ha? Oo, huwag ka masyadong mag-alala. Kapag may kailangan ka, nandiyan naman si Ate Mela. Huwag kang mag-alala dito kay Kapitan. Akong bahala dito. Pabrasuhin ko to kapag matigas ang ulo. Ano? Baka ikaw hampasin ko nitong arnes. Hey, joke lang, Manong. Ikaw talaga masyadong seryoso. Kaya tumataas ang presyon mo eh. O sige na, alis na kami. Ate Mela, ang mga gamot niya ha? Oo, sige. Love, halika na. Baka malita tayo sa meeting natin sa client. Nung sinagot ko si Albert, sigurado na kaming dalawa sa isa't isa. Alam naming pareho na sa panghabang buhay na tuloy ang relasyon namin. Sa 2 taon namin, doon kami nag-open ng joint account at nag-ipon ng paunti-unti. Sa 5th anniversary namin, doon na niya ako inalok ng kasal. Matapos yun, ay napag-usapan na namin na maging praktikal. Simple lang din naman ang gusto ko sa kasal. Civil wedding sa isang garden venue. Dahil ang naipon naming pera ay ginamit sa pagpapatayo ng sarili naming bahay. Isa sa naging pakiusap ko kay Albert noong bago kami ikasal ay huwag naming iwan si Papa dahil malawak ang lupa namin. Doon nagpatayo ng bahay sa loob ng mismong bakuran. Mag-isa na lang kasi siya sa buhay. Kung bubukod ako, alam kong malulungkot siya. Mabuti na lang at maunawain at mabait ang asawa ko. Sa lahat ng project ng kumpanya kung saan kami nagtatrabaho, ay lagi kaming tandem ng asawa ko. Ang tawag sa amin ng boss at ng mga kasama namin ay power couple. Dahil sa maganda at matibay na mga proyekto na napupunta sa amin. Kaya naman palaging maraming gustong kumuha sa amin pagdating sa pagtatayo ng mga bahay o gusali. Dahil sa relasyon namin ni Albert bilang mag-asawa at partners sa trabaho, we are also each other's inspiration and #1 critic. Sinusuportahan namin ang isa't isa. Siyempre hindi mawawala ang away at tampuhan sa trabaho pero agad itong naaayos. Isang tanghali katatapos lang ng meeting namin sa kliyente. Nasa mall kami ng mga sandaling yon, naglalakad at naghahanap ng makakainan. Love, anong gusto mong kainin? Parang masarap kumain ng Chinese food. Gusto ko ng dumplings tsaka fried rice. O tara, doon tayo sa paborito nating kinakainan na Chinese restaurant. Ah nga pala, love. Nag-text si mama sa akin. Gusto niya makipagkita. Paano niya nalaman ang number mo? Kay Ate Melba, yung pinsan ko. Aksidente daw sila nagkita sa Balintawak nung 1 buwan. Tapos ayun, tinanong yung number ko. Pero ngayon na nag-text si mama. Magkikipagkita ka? Ewan ko nga eh, hindi ko alam. Nagtatalo yung damdamin ko eh. Galit pa rin ako sa kanya dahil iniwan niya kami ni Papa at mas piniling sumama sa kabit niya. Pero at the same time, gusto ko malaman kung anong kalagayan niya. Kahit anong ginawa niya, nanay ko pa rin siya. Ay, kung ako ang tatanungin mo, ang may sasuggest ko sa'yo dyan, makipagkita ka. Bago pa mahuli ang lahat at magsisi ka. Tsaka sasamahan kita. Ang totoo, yan ang iniisip ko. Pero si Papa kasi, tsaka magagalit yun. Ayaw niyang makipagkita ako kay Mama. Hindi ko naman kaya magsinungaling sa kanya. Subukan mo lang. Magpaalam ka. Malay mo, baka nagbago na ang ihip ng hangin. Alam mo si Papa, minsan, ang kailangan mo lang gawin sa kanya ay konting lambing at maayos sa paliwanag. Sana gumana. Alam mo naman yun kapag napag-uusapan si Mama, sumisimangot, nasisirang araw niya. Ay, mamaya na natin pag-usapan yan pagdating sa bahay. Ayan na yung Chinese restaurant. Kumain na muna tayo para makabalik na tayo sa... Oh, love! Malapit na kami sa restaurant nang bigla akong nabangga ng kung sino.
Nakita ko na tila sinubukan niya akong ilayo pero muntik pa rin akong sumubsob sa tiled floor ng mall. Mabuti na lang ay mabilis ang kilos ni Albert at nasalo niya ako. Nakasimangot at galit na lumingon ang asawa ko sa bumangga sa akin. Nang tumingin din ako sa likod ko, nakita ko ang isang babae. Bakas sa mukha ang guilt at gulat. Natataranta naman siyang nagpalipat-lipat ng tingin sa aming dalawang mag-asawa pagkatapos ay lumapit sa amin. Ay, ate, sorry po. Ano ba, miss? Nananadya ka ba? Love, okay lang ako. Naku, hindi po. Nakita kita. Sinadya mong banggay ng asawa ko. Naku, kuya, hindi po, promise. Love, tama na. Halika na. Ayos lang ako. Ang lawak-lawak ng daan eh. Siguro magnanakaw ka, no? Hindi po. Hindi ko po talaga sinasadya. Ate, sorry po. Sige na, okay na. Love, halika na sa loob. Hinila ko si Albert sa loob ng restaurant. Mabuti na lang at dinala kami ng waitress sa isang mesa na malayo sa entrance. Habang kumukuha ito ng menu, abala naman ako sa pagpapakalma sa asawa ko. Isa yon sa mga nagustuhan ko kay Albert. Kapag ako ang nasasaktan o naaagrabyado, mas galit pa siya sa akin. Isa yun sa mga paraan ng pag-aalaga niya sa akin. Kaya nang bigyan kami ng waiter na isang baso ng tubig, ay inabot ko yun sa kanya. Oh, uminom ka muna. Umalma ka. Loko-loko ang babaeng yun eh. Ano ba talaga nangyari? Nakita ko talaga siya sa peripheral vision ko na sadya siyang lumapit sa'yo. Tapos sadya kanyang binaga ng balikat niya. Kaya nga ako umakbay sa'yo eh. Dahil sinubukan kitang iiwas sa kanya. Pero naabot ka pa rin niya. Sigurado ka? Oo, as in. Kilala mo ako. Hindi ako gumagawa ng kwento. Bakit kaya niya ginawa yun? Baka may problema sa isip yun. Masakit ba yung binangga niya sa'yo? Konti, mawawala rin to. Umorder na lang tayo at gutom na ako. Pasado 8:00 na ng gabi nang makauwi kami sa bahay. Matapos kong magbihis ay lumipat ako sa bahay ni Papa para kumuha ng ulam habang nakasalang ang sinaing namin sa rice cooker. Agad kong hinanap ang tatay ko pagpasok ko sa loob pero hindi ko siya nakita doon. Ang tanging kong naabutan sa bahay ay si Ate Mela na abalang nagtataob ng mga pinggan na pinaghugasan niya. Ate Mela, nasan si Papa? Ay nako, pagkatapos kumain ay bumalik sa barangay hall. Sinundo ng mga tanod niya at may nagreklamo na naman kina Mang Romeo at Aling Ida. Ay nako, si Papa talaga. Masundo nga. Ay, eto ang ulam niyo ni Albert. Pinagtabi ko na kayo. Nagmetsyadong baka ako. Ay nako, thank you ate. Pagpasok ko sa bahay ay naabutan ko si Albert na nakaupo sa sofa at nanonood ng TV. Agad siyang tumayo at sumunod sa akin sa kusina. Namilog ang mata niya nang makita ang ulam. Dahil nasa iisang compound lang ang bahay namin ni Papa, kapag may pasok kami sa trabaho, sinasahog na kami ni Ate Mela sa ulam pagdating ng hapunan. Nakakapagluto lang kaming dalawa once a week dahil tuwing linggo, doon kami kumakain sa kabilang bahay. Wow! Mitsyado! Luto na yung sinaing? Maya-maya pa. Lalabas lang ako sandali, love. Pupunta ako sa barangay hall. Bumalik daw kasi doon si Papa kanina eh. Susunduin ko lang at baka umagahin na naman yun. Ay, samahan na kita. Madilim sa dadaanan mo, baka kung mapaano ka pa dyan. Sa rice cooker naman nakasalang ang sinaing natin eh. Ah, sige. Naglakad kami ni Albert dala ang flashlight papunta sa barangay hall. Malapit lang naman yun sa amin pero dahil sa dilim ng dadaanan ko, ayaw pumayag ng asawa ko na mag-isa akong lumabas. Habang naglalakad kami, magkahawak pa kami ng kamay. Ilang sandali pa ay nakarating na kami sa barangay hall. Mula doon ay naririnig namin ang mataas na boses ng dalawang kampo. Ay, aminin nyo na kasi. Kaya ang nagnakaw ng alagang manok namin. Sinabi nang wala kaming ninanakaw. Maina ng mga tuhod namin, paano kami tatakbo? At hindi namin kailangan magdakaw. May pera kaming pambili ng pagkain. Sandali, huminahon muna kayo. Aring Sedes, ang mabuti po, ganito ang gawin nyo. Maghanap kayo ng ebidensya na magpapatunay na talagang sila ang kumuha ng alagang manok nyo. Mahirap po kasi kapag salita lang. Kapag may ebidensya, makakapagsampa kayo ng formal na reklamo. Kapag napatunayan natin na totoo ang sinasabi nyo, tatawag tayo ng pulis.
Hindi kami agad pumasok at naghintay lang sa labas ng barangay hall. Makalipas ang ilang sandali matapos mag-areglo ang dalawang pamilya, ay umuwi na rin agad ang pamilyang nakaaway nila Mang Romeo at Aling Ida. Nang lumabas sila sa barangay hall, natigilan kaming mag-asawa at nagkatinginan nang makita ang babaeng bumangga sa akin sa mall. Lumingon siya sa amin at ngumiti na parang hindi siya nagulat na makita kami. Nay, tara na ho. Mga lintik na yan. Nananahimik kami sa bahay. Tayo pa ang pagpipintangan. Paano ko na nakawin ang manok nila? Ni hindi ko na kabailangan na maayos tong pako nang wala ng tungkod. Hayaan niyo na ho yun. Salamat po ulit, Kapitan. Sige, at mag-iingat kayo. Tay, tara na ho. Pa? Oh anak, Baro po pa. kanina pa kayo? Mga 20 minutes na. Bakit yun nandito? Gabi na. Ayun nga gabi na. Nasa bahay ka na kanina, bumalik ka pa dito. Halika na, umuwi na ho tayo. Anak naman, nag-aalala ka? Naandito lang ako. Pa, kapag hindi namin kayo sinundo, tsak madaling araw na naman kayo uuwi niyan. Halika na, sumama ka na sa amin. Sita, mauna na ako at sinusundo na ako ng anak ko at manugang ko. Inaangkla ko pa ang braso ko kay Papa nang magsimula kaming maglakad pabalik sa bahay. Ilang sandali pa napalingon ako nang maramdaman ko na parang may nakatingin sa amin. Nang lumingon ako, nagtaka ako nang makitang ang babaeng bumangga sa akin sa mall ang nakatayo sa malayo at parang nakatanaw sa amin. Pero nawala rin ang atensyon ko sa kanya nang humawak sa kabilang kamay ko si Albert. Kinabukasan ng umaga, weekend, kaya wala kaming pasok ni Albert sa trabaho. Nang araw na yun doon kami kumain ni Papa sa likod bahay kasama ang asawa ko at si Ate Mela. May mga tanim kaming gulay doon. May mga puno ng mangga, rambutan, santol at sampalok. Meron ding mga halaman na namumulaklak. Presko at hindi mainit ang panahon kaya kapag ganun naglalabas kami ng mesa at doon kumakain. Jamie, Albert, kain na. Nandiyan na po. Love, halika na. Sige, susunod na. Tinitimpla ko lang itong kape natin. Maupo na at kumain na. Pa? Yung babaeng kasama ni Mang Romeo at Aling Ida, sino yun? Si Mara. Yung ampo nila na kalilipat lang dito nung isang linggo. Bakit ba? Yung babaeng yun? Sinadya niyang banggain si Jamie sa mall kahapon eh. Talaga? Oo ate, kitang-kita ko. Kinuwento ni Albert ang nangyari. Kaya si Ate Mela ay panayang ismid sa inis. Wala namang reaksyon si Papa na nakikinig lang. Dahil napag-usapan si Mara, bigla kong naalala nang nakita ko siyang nakatingin sa amin kagabi habang naglalakad kami palayo. Tama ang sinabi ni Ate Mela. Maganda si Mara. Mukha siyang inosente pero misteryosa siya para sa akin. Matapos magkwento si Albert galit na nag-react si Ate Mela. Ano kayang trip ng babaeng yon? Ay baka naman inggit sa'yo. Pero bakit yun naman gagawin yun? Hindi naman kayo magkakilala nun Sabi naman niya hindi daw niya sinasadya. Ay nako Jamie, mag-ingat kayo ni Albert sa kanya. Pabayaan niyo na yon. Ano ba yung nangyari kagabi dun sa barangay? Alam mo, marami na nagre-reklamo dyan sa kanilang mag-asawa. Marami sa mga kapitbahay natin dito ang nawawala ng mga alagang hayop. Ninanakaw daw nila. Paano mangyayari yon? Hirap na hirap maglakad ang dalawang matanda. Magnanakaw pa? Para namang nakakatakbo sila. Ang kwento nila may nakikita daw silang babaeng kumukuha ng alaga nila. Bata pa raw yung babae. Tapos may isang nakakita na pumasok sa bakuran nila paring Romeo. Kaya mula noon, kapag may nawawalan o namamatayan ang alaga nila, sila agad ang pinaghihinalaan. Mabuti okay na kayo pa. Di ba sumama ang loob ni Mang Romeo sa inyo nung tumakbo kayong barangay captain? Lalo na noong nanalo kayo. Oo nga 2 taon lang naman ang lumipas mula noon. Nag-uusap na rin naman kami, kahit papano. Pero hindi na gaya ng dati. Ay, pa, may sasabihin pala ako sa'yo pero huwag ka magagalit Ano yan? Tungkol sa mama mo? Opo, nag-text siya sa akin Humihiling na kung pwede daw kayo magkita sa Maynila. Gusto niya akong makausap. Hindi. Hindi ka luluwas ng Maynila para makipagkita sa kanya. Siya ang may kailangan sa'yo. Siya ang pumunta rito. Hindi yung aabalahin ka pa niya.
Okay lang naman po sa akin na pumunta ng Maynila pa. Jamie, sinabi ko nang hindi. Kapag sinuway mo ako, malilintikan ka sa akin. Sinabi ko na sa iyo noong araw na mas pinili ng babaeng yun na sumama sa kabit niya. Inalis na rin niya ang karapatan niya sa iyo. Kung gusto kanyang kausapin, siya ang pumunta rito. Sige na, sundin mo na si Papa. Sige po, sabihin ko na lang sa kanya. Huwag mo nang replyan. Ako nang kakausap niya. Akin ang number. Tao po? Ay, sino yon? Teka, titingnan ko. Anong kailangan nila? Magandang umaga po. Nandiyan po ba si Kapitan o kahit si Jamie? Ako? Nagtatakang nagkatinginan kaming mag-asawa nang marinig kong binanggit ang pangalan ko. Nang rumihistro sa isip ko kung sino ang nagmamayari ng boses na yon, napatayo rin kami ni Albert kasunod ni tatay. Pagkatapos saka kami pumunta sa unahan. Tama ang hinala ko. Si Mara. Naroon siya sa gate habang may hawak na isang mangkok na ulam. Inosenteng umiti ito na parang walang nangyari kahapon. Di ko na lang pinansin ang naramdaman ko at agad itong tinaboy sa isip ko pero nakakairita ang mukha niya habang nakangiti ng ganun. Ang weird niyang tignan. Mukha siyang psychopath. Magandang umaga po, Kapitan. Pasensya na ako, nakaabala ako. Ako po si Mara, yung anak ni na Romeo at Ida. Kung natatandaan niyo po. Iaabot ko lang sa inyo itong mga prutas. Galing po sa amin ni nanay at tatay. Pasasalamat daw po sa ginawa niyo kagabi doon sa nagreklamo sa kanila. Naku, wala yun, Iha. Ginawa ko lang ang trabaho ko. Tsaka po gusto ko rin humingi ng paumanhin kay Jamie at Albert tungkol sa nangyari kahapon sa mall. Hindi ko talaga sinasadya. Hindi ko ay napansin dahil abala ako sa pagtitext. Paano mo nalaman ang pangalan nila? Tinanong ko kay nanay. Okay na yan, basta mag-ingay ka na sa susunod. Salamat ulit. Halika na, pumasok na tayo. Ayokong kinakausap mo yan eh. Sige, dito na kami. Salamat dito sa prutas, Iha. Walang anuman po. Nakabihis na ako ng pantulog at katatapos ko lang magsuklay nang lumabas ako sa banyo. Nadatnan ko doon ang asawa ko na nakaupo na sa kama habang nakasandal sa headboard at nanonood ng TV. Nang mahiga ako sa tabi niya, sa kanya pinatay ang TV at nahiga na rin. Napangiti ako nang agad siyang yumakap sa akin at malambing na pinatakan ako ng halik sa balikat at leeg. Bakit mo pinatay ang TV? Nagpapalipas lang naman ako ng oras habang hinihintay ka. Love, hindi ka ba nawiweirduan kay Mara? The we were the one. Kaya nga hindi ko pinansin eh. Basta ayokong makipagkaibigan ka doon. Wala naman akong balak. Focus ka na lang sa akin, misis. May gagawin pa tayo. Nang halikan ako ng asawa ko sa labi ay hindi ako tumanggi. Tumugon ako at buong pusong pinaubaya ko sa kanya ang sarili ko. Linggo naman bukas at walang pasok sa trabaho. Kaya kahit magpuyat kami, okay lang. Madaling araw matapos ang ilang mainit na sandaling pinagsaluhan naming mag-asawa. Bumaba si Albert sa tabi ko at matagal akong hinalikan sa labi. Ngumiti kami sa isa't isa pagkatapos ay yumakap ako sa kanya. Okay ka lang? Sorry ha. Pagod yata kita ng gusto. Ayos lang ako. Kaso nagutom ulit ako eh. May natira pa tayong pizza at chicken dyan sa ref. Yung pinadeliver natin kanina. Gusto mo bang initin ko? Sige, susunod ako sa kitchen. Magbibihis lang ako. Agad bumangon si Albert at lumabas ng kwarto matapos magbihis. Isang bagay ang nagustuhan ko sa kanya matapos ang kasal namin. Mula nang maging boyfriend ko siya hanggang ngayon, hindi nawawala kay Albert ang pagiging malambing at sweet. Ang pag-aalaga niya sa akin ay hindi nagbabago. Matapos kong magbihis pumunta muna ako sa banyo bago lumabas ng kwarto. Naabutan ko ang asawa ko na nakasandal sa kitchen counter habang naghihintay na uminit ang pagkain sa microwave. Lumapit ako sa kanya at muli akong yumakap. Date tayo mamaya? Date? Oo. Di ba isa sa promise ko sa'yo noong bago tayo ikinasal, na habang wala pa tayong baby, palagi tayo magde-date. Parang itong buwan na to, isang beses pa lang tayong lumalabas ulit eh. Oo nga no. Nawala na rin sa isip ko. Palagi kasi tayong pagod sa trabaho kaya tinatamad tayo lumabas kapag walang pasok. O ano, date tayo? Sige, anong oras tayo alis? Kahit mga after lunch. Okay.
Tapos malapit na palang birthday ninyo ni Papa, no? Bilan natin siya ng regalo. Si Papa lang? May regalo na ako sa'yo, love. Siyempre nakatago. Okay, maupo ka na doon. Kain na tayo. Habang kumakain kami, naglabas pa si Albert ng beer at yun ang ininom niya. Habang juice naman ang sa akin. Matapos kumain ay tinulungan ko siyang magligpit at maghugas ng pinagkainan namin. Habang tinataob niya ang mga pinggan at baso, nauna akong pumasok sa kwarto. Pagdating doon, may narinig akong tunog na parang may maliit na batong tumatama sa bintana. Hindi naman ako nag-isip ng iba o kung may magnanakaw. Wala sa loob kong lumapit doon at hinawi ang kurtina. Biglang umalingongaw sa buong bahay ang sigaw ko dahil sa gulat at takot. Sabay takbo pabalik sa pinto nang makita ko ang nakakatakot na nilalang sa bintana. Love! Ano nangyayari? Sa bintana! May taong nakakatakot na mukha na nasa labas ng bintana. Ha? Nakatingin sa akin! Sigurado ka? Oo, kitang-kita ko, love. Nakatayo siya dyan. Ayun! Ha? May tao nga. Sandali lang. Lalabas ka? Oh, dito ka lang. Love, mag-iingat ka. Jamie! Albert! Ano nangyayari dyan? Dahil malaki ang bintana namin at clear ang salamin, kitang-kita ko ang kanyang itsura ng hinawi ko kanina ang kurtina. Babae. Hindi ko alam kung matanda o bata. Basta, ang nakita ko, isang nilalang na hindi ko alam kung tao o ano ba. Nakakatakot. Buhaghag ang buhok, nalilisik ang mga mata. Ang ngipin niya may matalas at mahabang pangil, habang umaagos ng tuloy-tuloy ang laway niyang may dugo. Ang mga kamay niya ay mahaba at matalas din ang mga kuko. Pa! May nakapasok dito sa bakuran. Magnanakaw? Hindi po. Mukha daw pong... Albert! Papa, yung sa puno! Aswang! Jamie, kumuha ka ng asin, bilis! Papa! Albert! Batuin mo siya ng asin, anak! Bilis! Nagmamadali akong tumakbo papasok sa bahay at kumuha ng asin. Pagbalik ko ay may hawak na itak si Papa. At ang asawa ko naman ay may hawak na kawayan na ginagamit ni Papa na pangbakod sa mga tanim namin sa likod ng bahay. Sinunod ko ang sinabi ni Papa at malakas na sumigaw ang aswang na parang nalapnos ang balat nito sa sakit nang dumikit sa balat niya ang asin. Pagkatapos ay sinugod ni Papa ang aswang gamit ang itak. Pero nasalag ng aswang yon at nahawakan siya sa braso. Akmang sasaksakin ito si Papa gamit ang matalas nitong kuko nang bigla ko ulit siyang batuhin ng asin. Sinundan niyo ni Albert ng saksak ng kawayan gamit ang matalas na dulo nito. Kinuha ni Papa sa kabilang kamay niya ang itak at tinarak din yun sa katawan ng aswang. Biglang nahugot ang armas. Sabay atras nang mabilis nang magtangka itong kalmutin sila. Matapos yun ay nagmamadaling tumakas ito. Tumalon sa bakod, palabas sa bakuran namin at sumuot sa makapal na talahib. Takot na takot akong tumakbo kay Albert at yumakap sa kanya. Love, nasaktan ka ba? Hindi. Ayos lang ako. Pa, ikaw. Ayos lang ako, anak. Pero paano nagkaroon ng aswang dito? Kinaumagahan nang magising kami. Bumungad sa amin ang isang masamang balita. Hindi lang pala kami ang sinugod ng aswang kagabi. May isa pa siyang biktima. Isang bangkay ng lalaki ang nakita sa talahib, naliligo sa sariling dugo. Wakwak ang tiyan at halos walang tirang laman loob. Batay sa dugong nakita ko sa bibig ng aswang, lumalabas na mas nauna niyang patayin ang lalaki bago siya pumunta sa bahay. Dahil doon ay kumalat ang balita na may aswang na gumagala sa bayan namin at nabalot ng takot ang mga residente. Matapos namin kumain ng almusal, habang busy si Albert sa paggawa ng serenggripo namin sa gilid ng bahay, sumama ako kay Ate Mela sa bayan para mamalengke at bumili ng groceries. Dala ang kotse naming mag-asawa. Nagmaneho ako habang pinag-uusapan ang tungkol sa aswang at natagpo ang bangkay. Hanggang dun sa palengke ay yun ang pinag-uusapan ng mga tao. Nakakaloka. Wala akong kaalam-alam kagabi. Tulog mantika ako. Ay nako ate, hindi mo gugustuhin na makita yung aswang na yun. Kinikilabutan pa rin ako kapag naalala ko mukha niya. Nakita ko pa man din ang malapitan. Nakakaawa rin yung biktima niya. Kawawa naman ang pamilyang naiwan. Si Jojo yun yung tricycle driver. Busy tuloy si Papa kahit linggo. Pahinga niya dapat Wala tayong magagawa. Tawag ng tungkulin. Public servant siya. Nagtataka naman ako.
Sa tagal ko nakatira dito sa bayan natin, wala namang kanyang aswang na nababalitaan dito. Oo nga't nasa probinsya tayo pero hindi naman tayo ganun kaliblib. Alam mo, ang mga demonyong gaya ng mga aswang na yan, kahit nasan ka, kahit sa Maynila pa, nakapag lang ang mga yan, naghihintay ng pagkakataon na umatake. Kaya dapat mag-iingat tayo, lalo na ikaw, Jamie. Ay, Mara, nandiyan ka pala. Kaloka, bigla ka nalang sumusulpot at sumisingit sa usapan. Sorry, narinig ko kayo. Magkasunod lang kasi tayo. Kumusta naman dun sa inyo? Ayos naman, mabuti na lang gising pa si Papa. Silang dalawa ni Albert ang lumaban sa aswang. Wow, ang tapang ng asawa mo. Napakaswerte mo naman sa kanya. Kung gaya niyang mapapangasawa ko, wala na siguro akong mahihiling pa. At hindi lang siya matapang. Mahal na mahal pa niya si Jamie. Nakoy, napaka-faithful pa. Eh ikaw, wala ka pa bang boyfriend? Wala pa po eh. Pero malapit na magkaroon. Nang tumawa si Mara na parang kilig na kilig, pilit akong ngumiti sa kanya. Lihim kaming nagkatinginan ni Ate Mela. Ang awkward ng sandaling yon, Madam Venus. Alam niyo kapag may isang taong hindi kayo close pero nagfi-feeling close, ganun yung naramdaman namin ni Ate Mela. Hindi ko alam kung dahil sa ginawa niya sa akin sa mall pero hindi mapalagay ang loob ko sa kanya. Parang may bumubulong sa isip ko na lumayo ako sa kanya, gaya ng palaging pinapaalala sa akin ni Albert. Samantala, hindi na kami sumagot sa sinabi niya. Nagpatuloy kami sa pag-uusap ni Ate Mela pero pilit talaga siyang sumasali sa usapan. Teka, aalis ba kayo ni Albert mamaya? Oo ate, sa labas na kami kakain ni Albert kaya wag mo na kaming isahog sa ulam. Oh, sige. Saan kayo pupunta? Ha? Kayo ni Albert, saan ang punta niyo? May lakad lang. Ba't mo tinatanong? Sasama ka. Hindi naman. Ano nga palang trabaho niyo? Architect ako. Engineer siya. Ay, wow. Bagay talaga kayo, no? Ang swerte mo talaga. Nabili na natin lahat dito sa palengke. Punta na tayo sa grocery. Sige, dito na kami. Isa sa napagkasunduan naming dalawa nung ikinasal kami ay ang pagpayag namin lumabas paminsan-minsan kasama ang mga kaibigan namin. Minsan ay nagkakaroon sila ng boys night out gaya na lang ng gabing yun. Nagpupunta sila sa isang bar para lang uminom at magkasiyahan. Di naman ako nag-aalala dahil personal kong kilala ang mga kaibigan ng asawa ko at alam kong mabuting impluwensya sila. Nang gabing yun mula sa opisina ay hinatid ko pa siya sa bar. Sinama pa niya ako sa loob para bumati sa mga kaibigan namin. Matapos yun ay lumabas na rin ako at hinatid pa niya ako sa parking lot. Thank you, love. Pinayagan mo akong lumabas kasama sila. Bakit naman hindi? May tiwala naman ako sa iyo. Mag-iingat ka sa pagmamaneho, ha? Okay, ikaw rin. Mag-iingat ka dyan, ha? Anong oras kita susunduin? Kahit mga alas 11. Ang aga pa nun, ah. Okay lang yun. Saka pagkatapos ng mga nangyayari sa lugar natin, ayaw kong hayaan kang magmaneho ng alanganing oras. O kaya, magtataksi na lang ako pa uwi. Ayoko nga. Baka mamaya aswang pa yung driver ng taxing masakyan mo. Grabe na yung imagination mo, love, ha? Seryoso yun. Pero sige, alis ako ng bahay ng 10:30. Okay. Sige na. Umuwi ka na para makapagpahinga ka pa. Kumain ka na, ha? Huwag mo na akong hintayin. Okay, I love you. I love you too. Ingat sa pagmamaneho, ha? Nang makaalis ako, bumalik na sa loob ng bar si Albert. Masaya siyang nakipagkwentuhan sa mga kaibigan niya habang umiinom. Ang kwento niya pa sa akin, nagkatuwaan sila dahil gaya niya, ang mga asawa rin ng mga kaibigan niya ang susundo sa kanila mamaya. Hindi naman heavy drinker si Albert. Casual drinking lang siya at hindi siya nagpapakalasing. Matapos uminom ng beer, pansamantala siyang nagpaalam sa mga kaibigan para pumunta sa banyo. Paglabas niya, dumaan muna siya sa bar counter para umorder ng ibang alak. Waiter, 1 gin and tonic. Thank you. And 1 margarita for me. Thank you. Albert? I'm sorry. Do I know you? Si Mara, yung kapitbahay niyo. Okay. Small world, right? Sino kasama mo? Mga kaibigan ko. Buti ka pa may kasama. Ako kasi wala eh. Ang kwento ni Albert sa akin ay hindi na raw siya sumagot matapos yun.
Nang mapansin niya na lumalapit si Mara at sadyang dinidikit ang sarili sa kanya, lumayo siya at dumistansya sa babae. Hindi na niya pinansin ang babae habang naghihintay na magawa ang order niya. Pero napalingon siya nang muling lumapit si Mara at sinubukang dumikit sa kanya. Pagkatapos patuloy daw siyang kinakausap. Alam mo, ang tipo ko sa lalaki yung engineer. Ang had kasi nila para sa akin. Lalaking lalaki ang dating, parang ikaw. Ikaw yung eksaktong type ko. Ikaw, may ibang babae ka bang type bukod sa asawa mo? Wala. She's my dream girl. Lahat ng gusto ko sa babae nasa asawa ko na eh. Ang swerte talaga ni Jamie. Magandang pangalan, magandang trabaho at karir. Tapos ikaw ang asawa niya. Ano kayang sikreto niya? Para kasing nasa kanya ng lahat eh. Sige. Dito na ako. Albert, sandali lang. Ano bang kailangan mo? Kwentuhan muna tayo. Getting to know each other. Magkaibigan naman tayo, di ba? At magkapit bahay. Alam mo, gustong gusto ko talaga maging close tayo. Tsaka masaya akong kasama kapag nakilala mo ko. Masarap akong kakwentuhan. May sarili akong kondo. Malapit dito. Tara, dun tayo. Alam mong may asawa na ako at kilala mo siya. Gusto mo pa nga makipagkaibigan eh. Tapos iimbitahan mo sa kondo mo ang isang lalaking may asawa? Sana okay ka lang. Kasi mukhang wala ka sa tamang pag-iisip eh. Ikaw naman. Huwag ka masyadong mag-overthink. Gusto ko lang naman... No thanks. Hindi ako interesado. Mahal ko ang asawa ko at may respeto ako sa kanya. Hindi ko siya ipagpapalit sa isang gaya mo. And do me a favor. Lumayo ka sa amin. Walang ngiti. Formal at malamig ang pakikitungo ni Albert kay Mara nang tumalikod siya at bumalik sa mga kaibigan. Dala ang in-order niyang drink. Masisira na raw sana ang gabi niya at naisip na niyang umuwi na nang may makita siyang isang dating mukha na hindi niya inakalang makikita niya pa ulit. Isang dating matalik na kaibigan na lumipat sa malayong probinsya at doon na nanirahan kasama ang kanyang pamilya. Theo? Albert, best friend. Musta? Best friend! Anong ginagawa mo dito? Kumusta ka na? Ayos lang. Eto, buhay pa. Nadestino ako dito eh. Na destino? Oo, sa presinto. Doon sa dati naming lugar. Malapit doon. Sira, doon ako nakatira. Tagaroon kasi yung misis ko. Natuloy ka rin pala sa pagpupulis ah. Langya ka, may asawa ka na pala. Hindi mo malang ako inimbitan sa kasal mo. Ikaw tong hindi nagparamdam eh. Bigla ka nag-resign sa trabaho mo. Totoo ba yung nabalitaan ko no na kaya ka biglang nagdesisyong umuwi sa probinsya nyo dahil doon sa ex mo? Mahal na mahal mo yun, di ba? Oo, totoo yan. Ano ba kasi ang nangyari? Nasaktan ko sa pare. Natukso ako. Niloko ko siya kaya iniwan niya ako. Kaya umalis na lang ako. Loko ka pala eh. Huwag mong sabihing babalikan mo siya. Kung pwede pa eh. Kahit ilang taon nang lumipas, hindi ko siya nakalimutan. Malay mo. May pag-asa ka pa. Pero wag na nga muna nating isipin yan. Kumusta na ang nanay mo doon? Bago mag 10:30 ng gabi, ay naghanda na ako para umalis. Di na nga ako nagbihis ng panlakad at nakapambahay na fitted sleeveless dress lang ang suot ko. Sasakay na lang ako sa kotse na lumabas si Ate Mela. Binuksan niya ang gate para sa akin, habang si Papa naman ay lumapit at may dalang kung ano. Isang pangsabit sa rearview mirror. Malaking pendant na crucifix at gawayan sa purong pilak. Dalawa yung kwintas, ang isa para kay Mama. Pero nung umalis siya, iniwan niya yun sa bahay. Anak, mag-iingat ka ha. Isut mo itong kwintas. May bendisyon yan. At lalayuan ka ng aswang. Salamat po. Huwag kayong mag-alala. Sa highway ako dadaan. Hindi dun sa shortcut na madilim at maraming talahib para siguradong safe. Mabuti kung ganun. O sige na. At lumakad ka na. Ingat ha. Sige po. Dalawa ang daan doon sa amin para makalabas ng bayan. Papunta sa syudad. Ang shortcut kung saan madilim ang daanan at napapaligiran ng talahib at kakahuyan ang magkabilang gilid ng daan. Ang isa ay sa mismong highway na maliwanag at maraming kasabay na sasakyan pero malayo ang iikutan. 5 minuto bago mag-alas 11 ng gabi, naroon na ako sa labas ng bar, kaya agad ko siyang tinawagan. Hello, love. Nasaan ka na? Nandito na sa labas ng bar. Malapit sa entrance ng parking lot. Ikaw? Nandito na sa labas. Ayun, nakita na kita. Love!
Lumabas ako ng sasakyan saka kumaway sa kanya. Napangiti ako nang makita kung paano mabilis na nagbago ang ekspresyon ng mukha niya. Mula sa seryoso at salubong ang kilay, biglang umiti ang asawa ko pagkakita sa akin. Sinalubong ko siya ng yakap at halik sa labi. Bago kami sumakay sa kotse, pagdating sa loob, muli niya akong hinalikan sa labi, tapos hinawakan ng kamay ko at hinalikan niya ako sa balikat. Ang sexy naman ng misis ko ah. Siyempre, susunduin kita eh. Kumusta? Ayos naman. Tapos nakita ko doon yung dating best friend ko ng college. Pulis na siya ngayon at doon siya sa presinto sa atin nakadestino. Binigay ko nga ang address natin. Ang sabi ko, pumunta siya sa weekend kapag libre siya. Meron pa. Hindi ka maniniwala kung sino ang nakita ko doon at kung anong nangyari. Anong ibig mong sabihin? Teka, si Mara ba yun? Siya nga ang ikukwento ko eh. Bilisan mo. Nakita rin niya tayo. Baka sumabay pa sa atin yan. Buwisit siyang babaeng yan eh. Bakit? Ano ba nangyari? Ikakwento ko sa'yo mamaya pagdating sa bahay. Dahil baka sagasaan mo siya kapag nalaman mo. Pagdating namin sa bahay nung gabing yun, saka kinuwento sa akin ni Albert ang ginawa ni Mara. Nagingit-ngit ng kalooban ko sa galit. Nang malaman ni Papa yun, maging siya nagalit. Lalo na si Ate Mera, nakulang na lang umusok ang ilong. Kung ako masusunod, gusto ko siyang sugurin at awayin. Pero profesional ako at may pinag-aralan. Hindi ko ibababa ang sarili ko na parang palengkera at makikipag-away. Maliban na lang kung kusa kaming pagtagpuin ng pagkakataon at siya mismo ang mag-provoke sa akin. Doon ko ipapakita sa kanya kung anong kaya kong gawin. Dahil doon, hanggang sa opisina, hindi ko maalis sa isip ko ang mga nalaman ko. Sa una pa lang ay sinusubukan ko nang mag-concentrate sa trabaho pero palaging sumisiksik sa isip ko ang mga what if na tanong na hindi nagpapatahimik sa akin. Nang hindi ako makatiis, tumayo ako sa harap ng computer at lumapit sa bintana, saka tumanaw sa labas. Hanggang sa hindi ko namalayan, lumuluha na pala ako. Architect De La Cruz, nandito na po ang iced coffee nyo. Sige, lagay mo na lang dyan. Love? Okay ka lang? Oo, ayos lang ako. Umiiyak ka ba? Hindi. Hindi. Sabi na eh. Love, bakit? Anong nangyari? Wala. Naalala ko lang yung ginawa ni Mara. Bigla lang ako natakot. Paano kung matukso ka? Tapos sumama ka sa kanya. Takot lang ako bigla. Baka kasi iwan mo ako tipagpalit sa kanya. Gaya ng ginawa ng ex ko sa akin at ni Mama sa amin ni Papa. Love, nagsiselos ako. Ay, sabi ko na nga ba, at nag-overthink ka na naman. Kahapon pa kita napapansin sa bahay. Buong araw kang tahimik hanggang kaninang pagpasok natin. Bakit hindi mo sinasabi na ganyan na palang tumatakbo sa isip mo? Wala, kasi Huwag kang magselos doon. Ano ka ba? Hindi ko naman siya pinatulan eh. isipin ko pa lang kasi kung paano kanilang din ang babae niyo. Naiinis na ako eh. Love, kilala mo ako. The moment na nagkagusto ako sa'yo, nanligaw ako hanggang sa maging tayo. At ngayong kasal na tayo, wala akong ibang babaeng nagustuhan at minahal kundi ikaw lang. Ipinangako ko noong unang beses kong naramdaman na mahal kita, na wala akong ibang mamahalin kundi ikaw. Ikaw lang. Kahit kailan, hindi kita binigyan ng dahilan para magselos. Oo nga, alam ko naman yun. Natakot lang ako kapag naiisip ko na baka... Stop overthinking, love. Hindi kita ipagpapalit sa kahit sinong babae dyan. Mahal na mahal kita. At ikaw lang ang babaeng pinangarap ko. Sa tingin mo, ipagpapalit kita sa kung sino man ang nakilala ko lang sa bar? Lalo na sa Mara na yun. Kung maglolo ko ako, matagal na. Nung hiningi kita sa Diyos, kasama na doon ang pangako na hindi kita sasaktan. Hindi mangyayari ang kinatatakutan mo. Huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano, okay? Okay, huwag mong kakausapin ng babaeng yun ah. Hindi ko naman talaga pinapansin yun eh. Ikaw lang naman ang kumakausap sa kanya eh. Huwag lang talaga siyang lalapit sa akin. Dahil hindi niya makakalimutan sa buong buhay niya gagawin ko sa kanya. Ay, tama na yan. Iniinis mo lang ang sarili mo. Go back to work, Architect De La Cruz. Yes, sir. I love you, okay? Huwag mong kakalimutan yan. I love you more. Nang gabing yun, matapos ang opisina, nagkaroon pa kami ng dinner meeting kasama ang mga boss namin at ang kliyente ng pinakamalaking project ng kumpanya namin sa taong yun. Milyon-milyong halaga ang katumbas nito, kaya maingat at mabusisi naming pinag-aralan ni Albert ang plano. Tumagal ang meeting hanggang 9:00. Tapos nagyaya pa ang kliyente na magpunta kami sa wine bar at nalibre kami. Sinubukan naming magpaalam ng maaga pero
Ayaw kaming paalisin ng kliyente, kaya pasado 12:00 na, nasa daan pa kami pauwi. Ay, anong oras pa to? Dapat natutulog na tayo eh. Maaga pa tayong gigising mamaya. Ilang oras na lang ipapahinga natin. Ang hirap kasing tanggihan ng Koreanong yun eh. Kung hindi lang talaga siya importanteng kliyente. Pero huwag kang mag-alala, love. Binigyan naman tayo ni boss ng consideration eh. Pwede tayo mag-half day. Sinabihan niya ako kanina. Talaga? Mabuti naman. Oo, kaya makakapagpahinga pa tayo ng maayos. Ilang sandali pa sa wakas ay nilikudan ni Albert ang sasakyan papasok sa street namin. Pagod na ako sa buong maghapon na trabaho. Gusto ko na talaga matulog. Malapit na kami sa bahay ng dahan-dahang hininto ni Albert ang sasakyan matapos naming makita ang isang babaeng patawid ng kalsada na biglang nahimatay sa gitna ng daan. Nagkatinginan kami. Wala kaming napag-usapan pero sa mga tingin lang namin sa isa't isa, alam kong pareho kaming may masamang kutob. Bababain ko muna. Paano kung trap yan ng aswang? Paano kung tao siyang nangangailangan ng tulong? Nakakakonsensya naman na lagpasan natin. Sabagay, tama ka. Samahan na lang kita. Sige. Pero kung sakaling aswang nga ito, kailangan mabilis ang takbo natin ha. Lev, pasok! May aswang sa likod! Sumampa sa... Albert! Bitawan mo ako! Papatayin ko kayo! Nabuksan ni Albert ang pinto ng kotse at akma na siyang bababa nang mapalingon ako sa likod. Nanlaki ang mata ko nang makitang sumampa ang isang aswang sa trunk ng kotse at sumampa sa bubong. Sa bilis ng kilos nito, bago ko pa matapos ang sinasabi ko, nagawa na niyang sunggaban ang asawa ko sa ulo. Mabilis akong kumilos. Naalala ko ang crucifix na pendant ng kwintas ko. Agad ko yung nilabas mula sa loob ng damit ko. Saka ko inalis ang seatbelt ko, sabay saksak ng dulo nito sa kamay ng aswang. Dahil doon ay agad niya nabitawan ang asawa ko. Nasaktan ka ba? Diyos ko! Ayos lang ako. Mag-seatbelt ka ulit. Bilis! Hindi kayo makakatakas sa amin! Yung babae naging aswang din. Siya yung sumugod sa bahay. Kumapit ka ng mabuti, love. Agad naming nilakang pinto nang sampahan din ng aswang na babae ang hood ng kotse. Napasigaw ako ng malakas nang subukan nilang basagin ang windshield. Pero mabilis na inatras ni Albert ang kotse sabay tapak sa preno. Lumingon kami nang nahulog sa likod ang aswang na lalaking nasa bubong. Ang babaeng aswang naman nahulog sa unahan. Nanginginig ako sa takot nang tumingin kami sa likod at harap ng sasakyan. Nakatayo doon ang dalawang aswang at napapagitnaan kami ng mga ito. Anong gagawin natin? Si Papa tumatawag. Sagutin mo. Pa! Hinarang kami ng aswang. Dalawa sila. Ano? Nasaan na kayo? Malapit na kami dyan sa bahay. Hintayin niyo ako dyan. Tatawag ako ng mga tanod. Mela, tumawag ka ng pulis. Bilis! Hindi na kayo makakauwi ng buhay! Simulan nyo lang magdasal! Jamie! Anak! Kumapit ka, Jamie! Nagulat ako nang biglang inatras ni Albert ang kotse at sadyang binangga ng malakas ang aswang na lalaki sa likod. Pagkatapos ay mabilis na umabante at binangga rin ang aswang na babae sa unahan. Nakita namin kung paano sila tumilapon sa malayo. Pagkatapos nito ay nagmamadaling pinaandar ni Albert ang sasakyan. Ilang sandali pa ang lumipas at naroon agad kami sa bahay. Nagmamadali kaming bumaba ni Albert ng sasakyan nang makitang nakasunod sa amin ang mga aswang. Jamie, bilis! Ngayon, habulin! Kailangan nating makuha ang babae! Mga anak! Takbo dito sa loob! Bilis! Saan ka pupunta? Ay! Jamie! Ay, Diyos ko! Mga kapitbahay! Tulong! Sadyang mabilis kumilos ang aswang dahil mabilis silang nakahabol at naabutan ako. Hawak ko ang kamay ni Albert nang bumaba kami pero nagawa ko hablutin sa buhok ng lalaking aswang. Saka ko nilayo mula sa asawa ko. Nagpupumiglas ako at umiiyak sa takot hanggang sa inamban ako ng babaeng aswang ng matalas niyang kuko at tinutukan ako sa leeg. Sige, kumilos ka nang hindi namin magugustuhan at papatayin kita sa harap ng asawa mo! Jamie! Bitawan mo ang asawa ko! Ano ba talaga ang gusto nyo? Kailangan ka naming patayin. Hoy! Aswang! Bitawan mo ang anak ko! Wala siyang kasalanan sa'yo! Huwag kang magkaalam dito, Kapitan.
Pagkakataon ko na to para makaganti sa atraso mo sa akin. Hindi kita kilala. Wala akong alam na kasalanan ko sa'yo. At kung meron man, huwag mong idamay ang anak ko. Patayin mo na ang babaeng to dahil nagugutom na ako. Hindi niyo pwedeng saktan ang asawa ko! Ay mga hayop! Bumalik kayo sa impyernong pinanggalingan nyo! Ay, mga demonyo kayo! Biglang sinabuyan ni Albert ng kung anong likido mula sa bote ang lalaking aswang na may hawak sa akin. Habang si Ate Mela naman ay sinabuyan ng mga ito ng asin. Sinamantala ko yun at biglang tinusok ang mata ng isa sa mga aswang gamit pa rin ang pendant ng krus na suot ko. Dahil doon ay nabitawan ako ng mga ito at agad akong tumakbo palapit sa asawa ko. Hawak ang itak na bigay ni Papa, tinago ako sa likod ni Albert at tinutok ang talim nito sa mga kalaban. Samantala dahil sa ingay na likha ng aswang at sigawan namin, nabulabog ang mga kapitbahay. Susugo dapat ang mga aswang nang biglang dumating ang mga pulis na tinawagan pala ni Ate Mela. Hoy! Magtago kayo! Bilis! Tumatakas ang dalawang aswang! Tumatakas ang maswang! Habulin natin! Bilis! Huwag yung hayaang makatakas. Jamie! Jamie love, gumising ka! Ay nako, Kapitan! Nawala ng malay si Jamie! Matapos akong himatayin nang magising ako, kalaunan ay nag-hysterical ako sa labis na takot. Sa sandaling oras para raw akong nawala sa sarili. Paulit-ulit kong sinasabi na baka dumating ang aswang. Hindi ako iniwan ni Albert. Niyakap lang niya ako hanggang sa huminto ako, kumalma at tuluyang makatulog. Pagsapit ng 5:00 pasado ng madaling araw, naalimpungatan si Albert at hinila niya para ako palapit para yakapin. Nang magulat siya dahil sa taas ng temperatura ng katawan ko. Bigla daw siyang bumangon at muling sinalat ang leeg ko. Inaapoy daw ako ng lagnat, kaya nagmamadali siya lumabas at lumipat sa kabilang bahay. Mabuti na lang at gising sina Ate Mela at Papa. Love? Love, gising. Inaapoy ka ng lagnat. Papa! Ate Mela! Oh, Albert, anong nangyari? Inaapoy ng lagnat si Jamie. Ano? Mela, tawagin mo agad si Doc. Ay, opo. Nagmamadali raw silang bumalik sa bahay. Agad naghanda si Albert ng tubig sa planggana at nilagyan yun ng yelo. Pagkatapos ay kumuha siya ng bimpo sa kapinunasan ng katawan ko at nilagay yun sa noo ko. Mabuti na lang at may inaanak si Papa no doktor. Nang magkagulo kami dahil sa aswang, isa siya sa mga tumulong sa amin. Ginamot niya ang mga galos namin ni Albert na mula sa kuko ng mga aswang. Nang mahimatay ako, siya rin ang tumulong sa akin. Matapos akong matignan ng doktor, sinabi nila na ang lagnat ko ay bunga ng labis na takot dahil sa mga nangyari. Niresetahan niya ako ng gamot at binili na obserbahan ako. Hanggang sa lumiwanag ay hindi na nakatulog si Albert at binantayan lang niya ako. Bandang 8:00 ng umaga nang magising ako. Pinakain lang niya ako, pinainom ng gamot. Pagkatapos ay nakatulog na akong muli. Albert, Ate? may naghahanap sa'yo sa labas yung pulis na kaibigan mo. Sige, salamat po. Ay, kumusta na si Jamie? Tulog pa rin eh. Sige na, ako na muna ang titingin sa kanya. Lumipat si Albert at doon niya nakita si Theo. Kasama ang 2 pang pulis para mag-imbestiga. Bukod sa nangyaring pagharang sa amin kagabi ng aswang, may natagpuan na naman isa pang bangkay. Pero ngayon ay babae. Taga-kabilang barangay at gaya ng naunang biktima. Wakwak ang tiyan at naliligo sa sarili niyang dugo. O pare, pasok. Salamat. May tatanong lang. Nakuha ba ng dashcam ng kotse nyo ang mga nangyari nung hinarang kayo ng mga aswang na yan? Oo, tatawag na nga sana ako sa inyo para ipakita ko eh. Gusto niyo humingi ng kopya? Oo, sana eh. Parte ito ng investigasyon namin tungkol sa 2 biktima. Sige, kung makakatulong ba to eh. Dito tayo sa bahay. Kumusta na ang misis mo? Ayun pare, inapoy ng lagnat kanina. Sabi ng doktor dahil sa sobrang takot niya. Ganon ang naging reaksyon ng katawan niya. Albert, may tumatawag yata sa'yo. Upo ka muna pare. Sasagutin ko lang ito. Tumatawag ang boss ko. Sige. Nang
mga sandaling yon habang wala akong kaalam-alam na nasa labas si Albert at kausap ang boss namin, ako naman ay nasa kwarto at nagising na. Nahihilo at masakit ang ulo ko nang dahan-dahan akong bumangon. Mainit pa rin ang temperatura ko pero hindi gaya nung madaling araw. Kahit nangihina, tinawag ko ang asawa ko. Sa halip na si Albert ang sumilip sa kwarto at tumayo sa pinto, nagulat ako at natulala nang bumungad ang isang lalaking hindi ko inaakalang makikita ko pa. Albert. Jamie, Theo? Anong ginagawa mo dito? isa ako sa mga pulis na rumesponde kagabi. At saka ako rin yung may hawak ng kaso ng mga biktima ng aswang. Nakilala mo ng asawa ko? Nasaan siya? Ang totoo, matagal ko nang kilala sa Albert. Best friend ko siya nung high school pa lamang kami. Wow. Small world. Alam niyang tungkol sa atin. Alam niya may ex ako pero hindi niya alam na ikaw. Sino ba mag-aakala? Sasabihin mo? Oo. Wala akong itinatago sa asawa ko. Si Theo. Siya ang ex-boyfriend ko nung college ako. Taga-kabilang university sila. Freshman ako nang makilala ko siya sa kantin sa labas ng campus. Dahil mas ahead siya sa akin, kuya ang tingin ko sa kanya. Malihim siyang tao. Ayaw niyang ibulgar sa ibang tao kahit sa mga kaibigan ang tungkol sa nangyayari sa personal niyang buhay. Kaya tahimik lang ang naging relasyon namin noon. Tumagal ng mahigit 2 taon ang relasyon namin. 3rd year college na ako noon at nagtatrabaho na siya. Doon nagsimulang manlamig sa akin si Theo. Sa madaling salita, nahuli siya ng mga kaibigan kong may kasamang ibang babae. Nakikipag-date sa mall at pumasok sa isang motel. Nang kumprontahin ko siya, paulit-ulit siyang humingi ng tawad. Pero tuluyan ko siyang hiniwalayan. Ang sunod ko na lang na nabalitaan ay umuwi na siya sa probinsya. Mula noon ay wala na akong nabalitaan pa sa kanya. Tayo pare. Sorry tumawag kasi yung boss ko eh. Uy, nagising na yung asawa mo. Talaga? Love, kumusta na ang pakiramdam mo? Ayos na. Pinag-alala mo ako kaninang madaling araw eh. Inaapoy ka naglagnat? Sorry. Kumusta yung mga sugat mo? Huwag mong alalahanin to. Galos lang to. Gwapo pa rin tong asawa mo. Ang isipin mo yung paggaling mo. Pogi ka naman talaga. Parang biglang nabura sa eksena si Theo nang masilayan ko ang gwapo pero nag-aalalang mukha ng asawa ko. Nang halikan niya ako sa labi ng matagal, hindi ko siya pinigilan. Matapos yun ay matagal kaming nagyakap. Napatigin ako sa pinto at doon ko lang napansin na wala na pala siya doon. Nagugutom ka na ba? Konti. Gusto mo ng lugaw? Mayroon pa sa kabila. Tapos mamayang tanghali, nagpaluto ako kay Ate Mela ng bulalo para makahigop ka ng mainit na sabaw. Hindi pa naman ako masyadong gutom. O sige, magpahinga ka na lang muna dyan Kapag may kailangan ka kahit ano, tawagin mo lang ako. Okay. Siya nga pala, love. Isara mo sadali ang pinto dahil may gusto kong sabihin sa'yo. Gusto ko kasi sa akin mo mismo marinig. Ano yon? Tungkol saan? Kay Theo. Matapos kong sabihin sa asawa ko ang nakaraan namin ni Theo, hindi naman siya nagalit. Pero nagulat siya at kalaunan na tahimik. Matapos yun ay lumabas siya at kaswal pa rin. Kinausap si Theo tungkol sa kasong hawak nito at sa naganap sa amin. Nang matapos sila mag-usap, hindi na nagpaalam sa akin si Theo. Ayon kay Albert, hinatid niya ito hanggang sa labas. Nang makasakay na ang mga kasama nitong pulis sa sasakyan, doon niya hinarap ang kaibigan. Pare, sandali. May gusto na akong sabihin. Ano yan? Alam ko na. Ang tungkol sa nakaraan yun ni Jamie. Sinabi niya sa akin kanina. Pasensya ka na pare Hindi ko alam na yung ex kong kinwento ko sa'yo ay ang asawa mo. Kagabi ko lang nalaman. Walang nagplano nito. Lahat coincidence lang. Alam ko naman yun Sa tagal nating hindi nagkita, wala na tayong balita sa buhay ng isa't isa. At alam mo, mabuti magkaibigan tayo. Naalala ko lang ang sinabi mo sa bar nung magkita tayo. Nababalikan mo ang ex mo. Pasensya na pare Pero kapag ginawa mo yun, magkakaproblema tayo. Kakalimutan kong kaibigan ka. Dahil hindi ko ipapaubaya sa iyong asawa ko. Mahal na mahal ko si Jamie. Sana hindi ka namin maging problema. Huwag kang mag-alala pre. Wala akong balak manggulo. Sinabi ko yun dahil
Ang akala ko wala pang asawa si Jamie. Pero nung malaman ko kagabi ang totoo, inalis ko na yun sa isip ko. Nakita ko namang masaya sa sayo kaya okay na rin sa akin yun. At mahal mo rin siya, di ba? Salamat. Asahan ko yan. Oo naman. May respeto ako sa pagkakaibigan natin. Makakasa ka. Sige na, mauna na ako. Ang sabi ni Albert, nakahinga raw siya ng maluwag matapos ng maayos at mahinahon lang pag-uusap ni Theo. Eksaktong papasok na sana siya sa gate, siyang labas naman ni Ate Mela. Kasunod nito ay biglang dumating si Mara. May dalang isang Tupperware at mga prutas. Ang kwento sa akin ni Ate Mela, bigla daw ang nangatig ang bumbunan niya sa inis nang umiti na naman ito ng inosente sa kanila na parang wala itong ginawang kalandian sa asawa ko. Magandang umaga po. Hi, Albert. Anong ginagawa mo dito? Ha? Nabalitaan ko yung nangyari kay Jamie. Nandyan ba siya? Pwede ko ba siyang madalaw? May dala akong sopas at prutas. Ako mismo nagluto nitong sopas. Ang kapal naman ng mukha mo, girl! For your information, alam na ni Jamie ang kaharotang ginawa mo kay Albert doon sa bar. At kung sakaling hindi niya alam, ang kapal pa rin ng mukha mo! Haharap ka sa asawa ng lalaki nilalandi mo! Magkukunwaring concern! Bakit po kayo nagagalit sa akin? Nakikipagkaibigan lang naman ako. Pwede ba? Huwag mo kaming paandaran ng pa-innocent effect mo. Hindi yan uubra sa akin. Alam ko ng totoong kulay mo. Sinabihan na kita. Layuan mo kami ng asawa ko. Ate Mela, palayasin mo na yan dito. Oh, narinig mo? Umalis ka na raw! Go! Go! Vavu! Ciao! Bye-bye! Kinabukasan na hindi muna ako pinapasok ni Albert. Nilagnat pa kasi ulit ako nung gabi kaya pinagpahinga na niya ako. Hindi na ulit ako nilagnat buong maghapon. Nakakatayo na rin ako at bahagyang nakakakilos. Nang medyo nakaramdam ako ng pagkabagot, nagayos at naglinis ako ng konti sa bahay. Doon ko lang napatunayan na ang boring ng bahay kapag wala doon ang asawa ko. Hapon, bandang 5:00, sinabihan ko rin si Ate Mela na wag na kaming isahog sa ulam sa hapunan dahil gusto kong ako mismo ang magluto para kay Albert. May natira pa namang konting baboy sa ref. Ginawa ko yung adobong baboy na konti ang sarsa at nagmamantika. Dahil gusto palagi ni Albert na may gulay sa mesa kapag kumakain, namitas ako ng gulay sa tanim ni Papa. Kumuha ko ng talbos ng kamote, okra, talong, ampalaya at humingi ako ng 2 slice ng kalabasa kay Ate Mela. Bala kong igisa yon sa kaunting bagoong. Kakatapos ko lang hiwain ng mga gulay nang tumawag ang asawa ko. Hi love, pauwi ka na? Yap, pauwi na. Naglalakad na palabas ng building. Kumusta ka? Anong ginawa mo dyan maghapon? Nood ng TV, matulog, nagpalit ako ng bedsheets at kortina. Pati mga punda ng throw pillow. Tapos konting linis at maraming pahinga. Mukhang mas marami pa yung ginawa mo kaysa sa pinahinga mo eh. Sabi ko sa'yo, huwag kang masyadong gumawa dyan sa bahay. Okay naman na ako, tsaka ang boring kaya na walang ginagawa. Nagluluto pala ako ngayon. Anong niluluto mo? Yung paborito mong adobong baboy na konting sarsa, tapos nagmamantika. Tapos, magigisa ako ng gulay sa bagoong. Wow! Pauwi na ako, love. Hintayin mo ako ha. Excited ako makita ka. Ako rin, ingat ka sa pagmamaneho ha. Okay, love. See you later. See you! Papasok na lang sana ako sa bahay nang matigilan ako matapos makita si Mara. Nakatayo sa gate at nakangiti sa akin. Hindi ko na dapat siya papansinin pero tinawag niya ako. Palabas na ako ng gate nang lumabas si Ate Mela. Nagmamadali siyang lumapit sa akin at sinubukan akong pigilan. Nagbilin pala si Albert na wag daw papalapitin sa akin si Mara. Kung ako lang, ayoko talaga siyang lapitan. Ni ayoko siyang tignan. Pero panahon na siguro para ilagay ko siya sa lugar niya. Jamie, sandali, huwag kang lumabas. Baka pagalitan ako ni Albert. Huwag kang mag-alala ate. May kalat lang akong ililigpit at ilalagay ko sa tamang lalagyan. Ay, bongga to. Hi, Jamie. Kamusta ka na? Anong ginagawa mo rito? Nangangamusta nga. Ayaw ka kasing ipakausap sa akin ng asawa mo. Alam mo, ang sungit ni Albert. Ayaw niya maging magkaibigan tayo. We're not friends, Mara. Hindi. Nag-uusap na tayo. Paano? Hindi ko alam kung sadyang ganyan lang ang role na pinoportray mo. Kasi hindi ganyan ang inosente eh. Ang tawag sa ginagawa mo, nagtatanga-tangahan. Pwede pa? Tama na nga ang drama.
Sinabi na ni Albert sa akin ang ginawa mong pangaakit sa kanya sa bar. Mula sa pasweet at pekeng painosenteng ngiti, biglang naging matari ang tingin niya sa akin. Nang mga sandaling yon, alam ko nang yun ang tunay na kulay nito. Sinubukan niya akong i-intimidate, pero hindi ako nadala sa ginagawa niya. Ni hindi ako halos kumurap habang tinitinan ko siya mula ulo hanggang paa. Nagsiselos ka? Jamie, wala namang ibig sabihin yun. Gaya ng sabi ko kanina, isang simpleng imbitasyon lang yun ng isang kaibigan. Sinong bobong maniniwala sa'yo? Isang babaeng nag-iimbita ng lalaki may asawa sa kondo niya na sila lang dalawa? Alam mo, ang laking pasasalamat ko na matino ang asawa ko at may takot sa Diyos. Dahil hindi kanya pinatulan. Akala mo hindi ko nakahalata? Sa simula pa lang, panay na ang papansin mo sa asawa ko. So, natathreaten ka? Bakit? Kailangan ba? Sorry, miss. Pero nasa akin ang lahat ng legal na dahilan para hindi ma-threaten sa isang kabit wannabe na tulad mo. Okay ka rin, no? Mukhang wala kang ginagawa sa buhay kundi umacting na concerned friend sa akin at parang bangaw na buntot ng buntot sa asawa ko. Ibabalik ko siya ngayon ang tanong mo. Na-threaten ka ba na hindi umubra ang plano mo kay Albert? Bakit ba masyado kang sampalataya dyan sa asawa mo? Walang lalaking hindi nagloloko. Walang lalaking faithful. Gaya ng sinasabi mo. Gusto mo ng prangkahan? Oo. Gusto ko si Albert. At kating-kati akong agawin siya sa'yo. Dahil gusto kong makita kung paano ka magmakaawa sa asawa mo habang iniiwan ka niya pagkatapos niyang piliin ako. Ay! Bakit mo ako binuhusan ng tubig? Hindi lang si Mara ang nagulat. Pati ako, nang biglang buhusan ng isang timba ng tubig ni Ate Mela si Mara. Ang mga kapitbahay naming nakarinig ng pagtatalo namin, pinagtawanan siya at nakipag-high five pa kay Ate Mela. Habang mukha siyang basang sisiw, ako naman ay natatawa lang habang tinitingnan siya mula ulo hanggang paa. Para mahimasmasan ka, girl! Mukhang ikaw ang inapoy naglagdat kagabi at hanggang ngayon nagdedelero ka pa rin. Salamat ate, mukha namang naimasmasan na siya. Etong tatandaan mo wala akong ginustong hindi nakuha. Mapupunta sa akin si Albert. Iiwan ka niya. Kung nangangati ka, ikaskas mo yung katawan mo sa pader. Ang asawa ko, sa akin lang siya. Kahit magubad ka sa harap niya, kahit ilang panty pang hubarin mo sa harap niya, hindi ka papatulan ng asawa ko. Alam mo kung bakit, ha? Dahil may takot siya sa Diyos. Hindi siya gaya ng ibang lalaking naagaw mo. Pangalawa, hindi niya type ang mga babaeng inilalako ang sarili sa lalaki. Yung mga babaeng mabababang uri at walang delikadesa, gaya mo. At itong isaksak mo sa konting utak na mayroon ka, isang beses mo pang lapitan si Albert, ipapadampot kita sa pulis. Kung hindi yun uubra, sisiguraduhin kong manghihiram ka ng mukha sa aswang sa susunod na magkaharap tayo. Wag na wag mo akong susubukan, Mara, ha? Mas lalong wag mo akong hahamunin. Kaya kitang tapatan at hindi ako natatakot sa'yo. At ipinagmalaki mo pa talaga na nangaagaw ka ng asawa, ha? Kabit! Ay, kabit nga. Hindi na nahiya, Archie. Kapag bago mo dito. Oo nga, palina ko eh. Hey! Mga buwisit kayo! Nadulas yung babae. Natapakan niya yung tae. Nako, tae, bagay sa kanyang tae. Dahil sa magkasunod na biktima ng aswang, nakipagtulungan si Papa at ang mga barangay tanod sa mga pulis para sa pagtutugi sa dalawang aswang na naghahasik ng lagim at takot sa bayan namin. Nang sa ganon mapigilan na ang pagdami ng mga biktima at para hindi na rin maranasan ng mga tao ang takot na naranasan namin. Bukod sa aming tatlo, naroon din si Teo. Nasa labas ng gate ang mga tanod at ilang pulis. Pinanood namin ni Albert si Papa habang hinahanda ang mga gamit para labanan ng mga aswang. Mga sibat at sulo na isa-isang binigay ni Ate Mela sa mga kasama nila. Bukod doon, ay armado rin sila ng asin. Ang langis na si Papa mismo ang gumawa at maging ang buntot pagi. Pa, saan niyo po natutunang gumawa ng ganitong mga langis at panlaban sa aswang? Sa lolo ko, isa siyang dating albularyo at manunugis. Kaya nakita ko noon kung paano siya manggamot at lumaban sa mga aswang. Bata pa ako nung huli kong makakita ng aswang. Hindi dito,
pero doon sa malayong probinsya namin. Eh bakit parang hindi sila basta namamatay? Dahil may kakayahan silang pagalingin ang sarili nila. Maliban na lang kung tamaan mo sila sa ulo, sa mismong puso o kaya gilitan mo ng liig. Pa, mag-iingat ka ha. Teo, pagkakatiwalaan ulit kita ngayon. Bantayin mo si Papa, ingatan mo siya. Huwag ka mag-alala. Ako nang bahala sa kanya. Pa, mag-iingat po kayo. Pare si Papa ha? Oo, ibabalik ko siya sa inyo ng ligtas. Tara na mga kasama, tugisin na natin ang mga lintik na aswang na yan. Ang kwento ni Teo sa akin, isang report ang agad na natanggap nila kung saan namataan ng aswang na gumagala. Mula sa bahay ay mabilis nilang pinuntahan yun. Dinala sila ng mga nakakita na residente sa bukid at pumasok daw sa kakahuyan. Dala ang mga sibat at sulo, habang ang mga pulis ay nakahanda ang mga baril. Kasama ang isang taga roon na kabisado ang kakahuyan kahit sa gabi. Pumasok sila sa loob at dahan-dahang naglakad. Kapitan, Bakit? gusto ko lang pong humingi ng pasensya sa inyo tungkol sa nagawa kong pagkakamali nun kay Jamie. Pinagsisisihan ko po yun na malaki. Kahit gusto kitang suntukin niya yun eh. Hindi naman pwede. At baka makulong ako. Pulis ka eh. Tsaka, maayos na naman ang lagay ng buhay ng anak. Huwag ka masasaktan ha. Pero, masaya akong natagpuan niya si Albert. Mabait na bata. Malaga at mahal na mahal niya si Jamie. Tama po kayo. Kaya nang malaman ko na si Albert ang napangasawa niya, madali ko natanggap yun. Kasi kilala ko po yun nung mga bata pa kami. Talagang mabait siya. Tiikan po talaga sa babae yun. Nasa mabuting kamay po ang anak niyo. Mula ngayon, magiging mabuting kaibigan nila ako. Mabuti naman kung ganun. Hindi magandang palaging may kaaway. Kumusta na nga po pala? Oh, Oh, ayun, may mga aswang! Ayun ang aswang! Kapitan! Dito! Dito po kami doon! Oh, sige. Habulin niyo! Huwag niyong alisin ang tingin sa kanya! Mag-iingat kayo. Talasan niyo ang mga mata niyo. Huwag niyong hayaang makagat niya kayo! Ilan na nakikita niyo? Mukhang isa lang, Kapitan. Ayun! Nasa puno! Hindi nyo ako mapapatay! Mabilis na tumalon sa mga puno ang aswang hanggang sa bigla itong tumalon pababa at bumagsak kay Teo. Agad siyang sinakal nito pero nanlaban siya. Sabay hampas ng baril sa mukha nito. Bigla itong tumilapon sa gilid ng malakas itong sinipa ni Papa. Noong mga panahon na yon, 60 years old na siya pero sa kanyang edad matikas at malakas pa rin ang katawan. Nang makatayo si Teo ay agad niyang binaril ang aswang. Pero mabilis itong nakaakyat pabalik sa puno. Umakyat na naman siya sa puno. Bumaba ka dito, aswang! At tayong dalawa magtos! Hindi ako tanga, Kapitan! Ano ba ang pakan niyo dito sa amin? At nag-aasi kayo ng lagim! Matagal na kaming naninirahan dito, pero mistula kaming hangin sa inyo. Sinubukan naming mabuhay ng normal at hindi na may merwisyo ng mga tao. Hanggang sa may nagbukas ng isip namin ang katotohanang pilit naming tinatanggi. Kailangan naming mga aswangang tao para mabuhay. Yun lang ang ginagawa namin. Gaya ng kung paano nyo kailangan ng pagkain para mabuhay kayo. Kaya kung pumatay kayo ng tao ay wala kayong awa! Pasalamat ka pa nga. At ngayon lang namin ito ginawa sa bayan na ito. Ilang taon na kami nagpupunta sa iba't ibang bayan para kumain ng tao. Pero malaki ang atraso mo sa akin at sa asawa ko. Kaya papatayin ko kayong lahat. Lalong-lalo na ang anak mo. Kapag sinaktan niyo si Jamie, ako ang tatagtad sa katawan mong hayop ka! Papatayin kita! Kapitan! Sa likod mo! Ayon kay Teo, bigla raw tumalon ng aswang mula sa puno at bumagsak ito sa likod ni Papa. Akmang sasakmalin siya ng aswang sa likod pero naging maagap siya. Binaril niya ang aswang mula sa gilid at tumama ang bala nito sa leeg. Doon humarap si Papa at sinaksak ang sibat sa dibdib nito. Sinundan ito ng saksak ng iba pang kasama nila hanggang sa masiguro nila na patay na ang aswang. Patay na ang isa sa dalawang aswang, mga kasama! Patay na Mabuti naman! Yes! Hanapin pa natin yung isa! Nang kumalat ang balita sa buong bayan namin na napatay na ang isang aswang, marami ang nagdiwang, kasama na kami. Pakiramdam naming mag-asawa ay parang nabawasan ang bigat sa dibdib namin. Nabawasan ang takot. Kahit paano ay nakaramdam muli ng kalayaan ng mga tao doon. Lumipas ang ilang linggo na hindi bilog ang buwan.
Hindi pa rin nagpapakita ang isa pang aswang. Kaya naghintay sila papa ng ilang linggo hanggang sa susunod na kabilugan ng buwan. Sabi niya kasi, karaniwang lumalabas sa mga ito kapag ganung bilog ang buwan. Yun daw kasi ang mga gabi na mas malakas sila. Isang umaga, ordinaryong araw pero holiday at walang pasok sa opisina. Si Albert ang naghahanda ng almusal para sa amin. Habang ako naman ay kasalukuyang nasa CR. Walang kaalam-alam ang asawa ko, nagpe-pregnancy test ako sa loob. Napansin ko kasi na ilang araw nang delayed ang monthly period ko. Love, okay ka lang? Ha? Oo, okay lang ako. Sigurado ka? Kanina ka pa kasi dyan sa loob eh. Lumabas ka na, kakain na tayo. Oo, sige, matatapos na ako. Bigla akong natigilan ng pagtingin ko sa resulta ng 4 na pregnancy test na ginamit ko. Lahat positive. Tatakpan ko ang bibig ko sa gulat habang sunod-sunod na pumapatak ang luha ko. Tahimik akong umiiyak sa loob habang nanginginig ang kamay ko. Nahawak ang mga yun. Ang hirap ipaliwanag kung gaano ako kasaya ng araw na yun. Umaapaw ang saya sa puso ko na kinakabahan at ninenervyos. Hanggang sa hindi ko na natiis at lumabas ako ng kwarto na walang tigil sa kakaiyak. Nagkataon namang nasa labas si Albert. Love! Love, halika dito. Oh, bakit ka umiiyak? Anong nangyari? May masakit ba sa'yo? Love, buntis ako. Ha? Buntis ako, tingnan mo. Positive lahat. Totoo nga. Buntis ka. Magkakababy na tayo. Wow! Papa! Ate Bella! Ano ba? Sumisigaw ka dyan? Buntis si Jamie! Magkakapo ka na pa! Ay, nako, thank you, Lord. Yes! Magiging tatay na ako! I love you, love! I love you so much! I love you more. Sa sobrang saya namin, matagal naming hinalikan ng isa't isa sa labi bago matagal na kaming nagyakap. Matapos yun, lumapit naman ako kay Papa at nagyakap din kaming dalawa. Lalo akong naging emosyonal nang maalala ko si Mama. Kung sana hindi siya nagloko. Baka kasama namin siya nagdiriwang ngayon. Kasabay nito ang pangako na hindi ko hahayaang masira ang pamilya namin ni Albert. Matapos naming matanggap ang napakagandang blessing na yon galing sa Panginoon, agad ako nagpa-schedule ng check-up sa OBGYNE ko. Naiyak naman kami sa tuwa, lalo na si Albert, nung marinig namin ang heartbeat ng baby. Narecord pa namin ang tunog ng heartbeat niya sa phone namin. 10 weeks na raw ang tiyan ko at nakita nila na healthy kami ni baby. Salamat sa asawa kong puro masustansya na ang palaging pinapakain sa akin. Mula nang malaman ni Albert na buntis ako, kung alaga niya ako palagi, mas doble ang pag-aalaga niya sa akin ngayon. Masyado din akong spoiled lalo na nang magsimula akong maglihi. Samantala matapos ang check-up namin, nang makarating kami sa kotse ay pareho pa rin kaming emosyonal, kaya niyakap namin ang isa't isa. Sabi ko na sa'yo eh. Ibibigay din siya sa atin ni Lord. Happy ka ba? Sobra love. Mas lalo kitang minahal. Mas lalo kang gumanda sa paningin ko. Kahit lumaki yung tiyan ko, kahit na pagkapanganak ko, tumaba ako. Walang magbabago, love. Pangako. Love, nagugutom na ulit ako. Ha? Ano gusto mong kainin? Inihaw na liempo, love. Ayun o, kanina ko pa naamoy yun eh. Kain tayo dun. Oh, halika. Baba ulit tayo. Matapos naming magpunas ng luha at ayusin ang sarili namin, muli kaming bumaba ng kotse at nagpunta sa sizzling na kainan kung saan nanggagaling ang amoy ng inihaw na liempo. Nakaupo na kami at naghihintay na sa in-order namin nang dumating si Theo. Sa ibang table pa siya dapat uupo pero hinila na siya doon ni Albert. Oh, dito ka na umupo. Para kang tanga eh. Ayoko maging third wheel sa best friend at ex ko. Si Raulo, dami mong alam. Wala kang duty? Wala, day off ko eh. Kayo, saan kayo galing? Wala ba kayong pasok? Meron, pero nag-half day kami. May schedule kami ng check-up eh. Sinong may sakit? Wala, may sakit. Nagpa-check up ako sa OB. Buntis ako. Wow! Congrats pare! Salamat. Oh, gusto mo maging ninong? Oo ba? Yun lang pala eh. Love, ireto kayo natin tong sa Teo kay Jeline. Parang bagay sila eh. Ay, tigilan nyo nga ako dyan. Sira, mabait yun. Architect din.
Sige na, set up ko kayo ng date. Magkakasundo kayo. Ayoko. Huy, Bert, itong asawa mo. Bawal tumanggi sa buntis. Ay, naku, yari ako nito. Love, pikit. Baka makamukha niya ang anak ko. Lilipat na nga ako ng upuan. Pinagtitripan niyo ako mag-asawa eh. At teka, kilala ko yun ah. Sino? Yung babaeng yun, si Mara. Mara? Kilala mo si Mara? Ex ko yun. Sorry sa sasabihin ko, Jamie. Pare, excuse lang dito ah. Kwento ko lang. Pero nung tayo pa, siya yung babae na, Yung dahilan ng breakup natin? oo. Sandali lang. Paano kayo nagkakilala? Ang naalala ko lang noon, ang sabi niya, matagal na raw niya akong kilala dahil magkaibigan kayo. Palagi mo raw akong kinukwento sa kanya. Kaya nung nalaman mo yung kalokohan ko, hindi ko sinabi sa'yo kung sino yung babae dahil natakot nga akong mag-away kayong magkaibigan. Ano? Paano nangyari yun? Pare, hindi kaibigan ni Jamie ang babaeng yon. Recently ko nga lang siya nakilala eh. 2 buwan pa lang. Mula nang lumipat siya dito sa amin at tumira sa mga umampun sa kanya. Ano? Ngayon mo lang siya nakilala? Pero siya, matagal ka na daw niyang kilala. Ibig sabihin, matagal ka na niyang sinusundan? Ngayon malinaw na. Kung bakit kahit saan ako pumunta, bigla na lang siyang sumusulpot. Pati na rin ang nangyari dun sa bar. Kung saan kayo nagkita ulit. Sinubukan niya akitin si Albert at inamin niya yun mismo sa akin. Gustong-gusto niya makuha si Albert para pasakitan ako. Hindi kaya stalker mo tong si Mara? Pero paano kanya nakilala? Ibig sabihin, sinadya niya akong akitin nun para paglayuin tayo. Pero bakit niya ginagawa to? Hindi mo ba talaga siya kilala? I swear, hindi. Pare, mukhang kailangan ko ng tulong mo. Alamin mo ang lahat tungkol kay Mara. Sige, ako nang bahala. Dahil sa pagbubuntis ko, palagi akong inaantok. Kaya madalas ay maaga ako natutulog. Bukod doon, kung ano-anong pagkain ang kinahihiligan kong kainin. Kung ano-anong prutas, may cake, ulam na hindi ko masyadong kinakain noon na naging paborito ko ngayon. Pagkatapos ay mas naging clingy ako sa asawa ko. Kapag matutulog na, hindi ako makakatulog nang wala siya sa tabi ko. Gusto ko palagi siyang naaamoy. Sa trabaho naman, nagagalit ako sa boss ko kapag binibigyan niya ako ng separate na project na hindi ko kasama si Albert. Mabuti na lang understanding si boss at alam niya ang kalagayan ko. Dahil din sa pagbubuntis ko, parang bukas at alerto lahat ng senses ko. Kaya isang madaling araw, nagising ako sa gitna ng pagtulog matapos kong marinig ang kumakaluskos sa labas. Bukod doon ay may naamoy ako mabaho. Masangsang. Amoy nabubulok na bangkay. Isa lang ang kilala ko na may ganong amoy. Ang aswang. Hindi ko yan makakalimutan dahil naamoy ko sila ng malapitan nung hinostage nila ako. Love. Love, gising. May aswang sa labas. Ha? Ano? Eh, yung aswang na nasa labas. Naririnig ko yung kaluskos niya, tsaka naamoy ko siya. Wala naman akong naamoy ha. Saka wala akong naririnig. Meron, silipin mo pa. Napilitang tumayo si Albert at dahan-dahang lumapit sa bintana at bahagyang hinawi ang kurtina. Nakita akong nanlaki ang mga mata niya at may tinuro sa labas. Pagkatapos ay sumenya siya na huwag maingay. Tatawagin ko na sana si Papa para gisingin at manghingi ng tulong nang mauna niya akong tawagan. Nagkatinginan kaming dalawa ni Albert at siya ang pinasagot ko sa tawag. Hello pa. Nandito yung aswang. Umaaligid. Alam ko, nandito kami sa labas at nakatago. Alam na namin magpapakita siya dito. Dahil malakas ang pangamoy ng mga aswang. Mabango para sa kanila ang mga buntis. Tumawag ako para sabihin na huwag kayong lalabas. Albert, bantayan mong asawa mo. Kami na ang bahala sa aswang. Opo pa. Pa, mag-iingat po kayo. Muli sa kwarto ay lumabas kami ni Albert. Nakatayo lang kami sa gitna ng bahay habang takot akong nakayakap sa kanya. Gaya ni Papa, nakikiramdam din kami doon. Ilang sandali pa, halos tumalon ako sa gulat nang biglang gumalaw ang doorknob. Narinig namin ang angil ng aswang sa likod ng pinto habang pilit nitong binubuksan yon. Natakpan ko ang tenga ko nang marinig ko ang matalas nitong kuko na parang kumakaskas sa pinto naming kahoy. Love, natatakot ako. Baka makapasok siya. Huwag kang matakot. Nandyan sila lahat sa labas. Hoy! Aswang! Si Papa!
Nagmamadali kaming lumapit sa bintana at sumilip doon. Paghawi namin ng kurtina, bigla kaming napaatras nang lumingon sa amin ang aswang. Lumapit siya doon at hinampas niya ang salamin. Tinago ako ni Albert nang bumaba sa tiyan ko ang tingin nito. Nag-squat pa ito para tignan ang malapitan ng tiyan ko habang takam na tumatawa. Saka muling tumingin sa amin. Muli kaming lumingon sa labas nang makitang lumabas sa pinagtataguan si Papa. Kasama si Theo at ang iba pang tumutugis na aswang at mga pulis. Ako ang harapin mo! Lumayo ka sana ko! Noon pa man ay bilib na ako sa katalinuhan mo. Talagang ginamit mo ang sarili mong anak para gawing patibong at mahuli ako. Hindi ko ginamit ang anak ko. Sadyang kilala ko ang mga gaya mo. Kung saan may buntes, naroon kayo. Hindi niyo ako mapapatay. Ikaw ang papatayin ko. Walang hiya ka, Mario. Pinatay mo si Ida. Inagaw mo na ang posisyon ko. Dati bilang kapitan ng baryong ito. Romeo, kayong mag-asawa? Ang aswang? Mula noon ay nagpanggap lang kayong mahina. Kung ganon, tama ang bintang ng mga tao sa inyo. Kayo nga ang kumukuha at pumapatay ng mga alaga nilang hayop. Ako nga! Total, mamamatay ka na rin naman. At dadali mo sa hukay ang lihim ko. Kaya mabuti ng sakin mo malaban. Dahil pagkatapos ko sa'yo, susunod kong patayin si... Ang dami mong satsat! Lintik! Nagulat kami sa naging revelasyon ng aswang. Kasunod nun ay bigla akong napaisip kung aswang din ba si Mara? O kung alam niya o hindi ang pagkatao ng adoptive parents niya. Matapos itong baril ni Theo, galit na sumugod ang aswang sa kanila kahit na may tama ito sa dibdib. Mula doon sa bintana ay nagpulasan ng mga kalalakihan at pinalibutan ng aswang habang nakatutok ang mga sibat at baril nila. Nakita namin kung paano nataranta ang aswang. Panay ang lingon nito sa paligid niya at inaatake ng kuko niyang matalas ang sino mang nagtatangkang lumapit. Hindi niyo ko matatalo! Hindi! Patayin yan! Oy, patayin yan! Patayin yan! Natakpan ko ang bibig ko sa gulat na matapos baril ni Theo ang aswang sa ulo, sumugod ang mga kalalakihan at sinaksak naman siya sa dibdib at tiyan. Sa isang iglap, namatay na ang huling aswang doon sa bayan namin. Napangiti kami at masayang nagkatinginan ni Albert. Parang may mabigat na baton na nakadagan ang tuluyang naalis sa dibdib ko nang mamatay ang aswang. Sa wakas, wala nang peligro doon sa amin. Matatahimik na kaming lahat. Hey! Wala na ang aswang! Kapitan, binabati kita. Good job. Maraming salamat din sa tulong nyo. Anong gagawin niyo sa bangkay? Kailangan itong sunugin agad. Pero may isa pa tayong kailangan hanapin. Sino po? Akala ko silang dalawa lang ang aswang. Ang ampun nilang si Mara. Kinabukasan muli na namang kumalat sa buong bayan namin ang tungkol sa tunay na pagkakakilanlan ng aswang. Na umagang yon ay pinuntahan ni Papa at ng mga pulis ang bahay ng mag-asawang aswang pero hindi na nila naabutan doon si Mara. Halatang nagmamadaling tumakas dahil naiwang nakabukas ang aparador at ang gulo ng mga gamit. Nang gabing yon pasado 6:00 ng gabi nang makauwi kami ni Albert mula sa trabaho. Naabutan namin sa bakuran si Theo na kausap si Papa. Pa, mano po? Kawaan kayo ng Diyos. Huwag na kayong mag-abala sa paghahanda ng makakain nyo. Nagpaluto na ako ng menudo kay Mela. Oy, Teo, musta? Pa, paano po? Ayos lang. Ano nang balita? Nakita niyo na si Mara? Hindi pa. Nakatakas. Malakas ang kutob ko. Nalam niya na aswang ang mag-asawang umampun sa kanya. Anak, mukhang may malaking galit siya sa'yo. At ang teorya namin, mukhang planado nilang pamilya ang pag-atake sa inyo. Eh bakit si Jamie? Wala naman siyang ginagawang masama kay Mara. Wala nakakaalam kung bakit niya yung ginagawa. Pero nakita namin to sa mga gamit niya. Halos magsalubong ang kilay ko nang makita ang isang malaking pinboard. Naroon ang pictures naming mag-anak. Nakasama pa namin si Mama na may X na pula ang mukha. Pero ang mas ipinagtataka ko ay nakapin ang solo picture ko sa gitna at nasa taas ang mga taong malalapit sa amin. Maging sina Theo at Albert ay naroon.
Hindi ko maintindihan. Wala akong ginagawang masama sa kanya, hindi ko siya kilala. May ekis ang mukha ng mama mo sa larawan. Sa tingin ko, may kinalaman ito sa kanya. Pero bakit akong pinagtatangkaan niya? Love, tama na yan. Baka ma-stress ka at mapaano pa kayo ng baby. Huwag ka mag-alala. May mga kasama akong tumutulong sa akin para imbestigahan tong si Mara. Hinintay ko na lang tawag nila. May bibigyan nila sa akin ngayon ng impormasyon na kailangan ko. Sa ngayon, magpahinga ka muna. Oo nga, JB. Kami na ang bahala dito. Sige po. Sumama ako kay Albert nang yayain na niya ako sa loob ng bahay. Matapos buksan ng ilaw at electric fan, pinaupo muna ako ng asawa ko sa sofa. Pagkatapos ay kinuha niya ako ng isang baso ng malamig na tubig. Ngumiti siya sa akin matapos kong inumin yun. Saka siya naupo sa tabi ko. Habang hinahaplos ang isa kong kamay, alam kong okay lang kami ni baby. Kung may hindi man okay sa akin, yun ay ang dibdib ko na nagngingit-ngit sa galit. Hanggang sa napatingin ako sa sliding window sa harap ng lababo. Bahagya yung nakabukas, pero hindi ko masyadong binigyan ng pansin. Balik ka dun sa labas. Makibalita ka sa kanila. Siguradong okay ka lang ba dito? Oo, magbibis lang ako tapos maiga muna ako sa kwarto. Okay. Huwag kang masyadong mag-isip ha. Okay. Nilapag na lang ni Albert ang mga gamit namin at muli na siyang lumabas. Nang maiwan ako mag-isa doon, agad ako nagpalit ng pambahay. Pagkatapos ay gumamit muna ako ng CR. Paglabas ko ng banyo, nagulat ako at natigilan nang makitang may patalim na nakatutok sa akin at hawak yun ng walang iba kundi si Mara. Bakas ang matinding galit sa akin habang nakasuot siya ng maong na pantalon, rubber shoes at hoodie. Paano ka nakapasok dito? Kanina pa ako naghihintay sa pagbalik mo. Huwag mong palalain ang sitwasyon, Mara. Hindi ako susuko hanggat hindi ko kayo napapatay ng tatay mo. Sino ka ba talaga? Bakit mo ako sinusundan? Talaga bang hindi mo alam? Sumuko ka na, Mara. Kung hindi sisigaw ako, at tsak na makukulong ka. Nang bigla akong sugurin ng saksak ni Mara, agad kong nahawakan ng kamay niya, sabay tadyak sa kanya ng malakas. Kasunod nito ay tinula ko siya, kaya mabilis akong nakatakbo palabas ng kwarto. Pero mabilis niya ako nahabol at hinila sa buhok. Sa takot na baka saksakin ako sa likod, mabilis akong pumihit paharap. Tama nga ang hinala ko, dahil nakita ko na lang na nakaambas sa taas ang patalim niyang hawak. Muli ko nahawakan ng kamay niya at nagpambuno kami. Albert! Nandito si Mara! Jamie! Anak! Mara, bitawan mo yan! Matapos kong sumigaw ng napakalakas, ay mabilis silang tumakbo papunta sa bahay. Naabutan nila kaming nagpapambuno ni Mara sa patalim na nakatutok sa tiyan ko. Sinubukan ko na naman siyang tadyakan. Bahagya siya nakalayo at sinubukan kong tumakas pero nahablot niya ulit ako sa buhok. Sabay tinutok niya ang talim ng kutsilyo sa tiyan ko at ginawa akong hostage. Mabilis na tinutukan ng baril ni Teo si Mara pero hindi ito natinag. Huwag! Pakiusap! Huwag mong sasaktan ang magina ko! Wala silang kasalanan sa'yo! Sige, lumapit kayo. Kung hindi, papatayin ko tong babaeng to at ang bata sa sinapupunan niya. Tigilan mo na ito, Mara. Mas lalo mo lang pinalalala ang kaso mo. Nahalungkot na namin ang record mo. Wanted ka dahil sa kasong attempted murder. Dahil sa pagtatangang pagpatay sa sarili mong ama na si Lito Conrado. At sa nanay ni Jamie na si Estrelita Villegas. Bitawan mo si Jamie at sumuko ka ng maayos. Hindi! Dahil sa nanay ng babaeng to, nasirang pamilya ko. Tama kayo. Ako ang anak ng lalaking inagaw niya sa nanay ko. Dahil sa panluloko nila sa nanay ko, nagpakamatay ang nanay ko. Pinabayaan ako na walang kwenta kong ama dahil sa malandi mong ina. Nasirang buhay ko. Kaya nang ampunin ako ni Nanay Ida, Tatay Romeo, at nalaman kong aswang sila, ginamit kong 2 matandang yun para patayin kayo. Hindi naman kumakain ng tao yun. Ako lang ang nagkumbinsi sa kanila. Napakawalang iya mo, Mara! Nababaliw ka na! Pati ang 2 matanda! Wala akong pakialam. Kinakailangan ko lang silang pakinabangan. Kung ganon, bakit akong ginagantihan mo? Bakit kami? Dahil kapag pinatay kita, kayo ng ama mo. Malalaman ng nanay mo kung gaano kasakit ang mawala ng mahal sa buhay. Hindi lang ako ang dapat miserable dito. Pati si Teo dinamay mo? At pati ang asawa ko gusto mong agawin sa akin? Dahil gusto kong malaman mo kung anong pakiramdam ng nanay ko nang inagaw siya ng nanay mo. Gusto kong malaman mo kung paano mag-isa. Kaya lahat ng pwede kong agawin sa'yo inaagaw ko. Dahil kapag nakikita kitang umiiyak at nasasaktan, parang nanay mo na rin ang sinasaktan ko.
At ikaw, Theo, minahal kita. Totoong minahal kita. Handa akong magbagong buhay nun para sa'yo. Pero nang malaman ni Jamie ang relasyon natin, iniwan mo ako. Ang akala ko babalikan mo ako nung nagkahiwalay kayo. Pero tuluyan mo akong tinalikuran. Kung may pinagsisisihan man ako sa buhay ko, yun ay naging mahina ako at nagpatukso ako sa'yo. Pero nangyari. Nawala na sa akin si Jamie. Pero ayos lang yun. Alam mo kung bakit? Dahil hindi ka nagtagumpay sa balak mong pagsira sa buhay niya. Hanggat hawak ko ang buhay ng babaeng to, may pag-asa pa akong matupad ang... Bitawan mo ang asawa ko! Bitawan mo ako, papatayin ko kayo! Hayop ka! Pati ano ko dinamay mo! Jamie, halika na dito. Lumayo ka sa kanya. Habang nililibang at kinakausap ni Theo si Mara, hindi namamalayan nito na dahan-dahan ang nakakalapit si Albert sa gilid. Kaya nang lumingon siya at agad na inamba ang kutsilyo sa akin, mabilis na nahawakan ni Albert ang kamay ni Mara at pinilipit yun. Kaya nabitawan nito ang armas na hawak. Mabilis akong nakawala mula sa kanya pero sa halip na tumakbo palayo, nagulat ang lahat nang biglang umigkas ang kamao ko sa mukha ni Mara at sinuntok siya ng napakalakas. Bigla itong nabitawan ni Albert at bumagsak siya sa lupa. Duguan ng ilong. Galit na galit siyang lumingon sa akin. Huwag mong isisi sa akin kung naging miserable ang buhay mo. Maaaring may malaking ambag doon ng tatay mo. Pero may kontrol ka sa buhay mo, lalo na sa isip mo. Mara, hinayaan mong lamunin ka ng galit mo. At kung makasumbat ka, parang ikaw lang ang nawalan. Ikinalulungkot na nangyari yun sa nanay mo. Pero iniwan din kami. Nawalan ka ng ama. Nawalan din ako ng nanay. Hindi lang ikaw ang anak na nawalan. Ako rin! Pareho lang tayo! Naging miserable rin ang buhay ko noon. Akala mo ba hindi ko naisip ang magrebelde? Pero nahimasmasan ako. Dahil kahit gawin ko yun, wala namang magbabago eh. Kasama pa rin ang nanay ko ang kabit niya. Buhay ko lang ang sisirain ko. Sarili ko lang din ang pahihirapan ko kapag nagpalamon ako sa galit ko. Naiintindihan namin ang pinanggagalingan mo. Pero sana ngayon, maisip mo na walang kasalanan si Jamie dito. Gaya mo, Mara, bitima lang din siya. Kaya mali ka ng taong pinagbubuntunan mo ng galit. Dahil mapatay mo man kaming lahat dito, hindi na noon mababago ang lahat. Sinayang mo mga panahon na sa halip na inayos mong buhay mo. At pinatunayan mo sa tatay mo na kahit iniwan ka niya, kaya mong tumayo sa sarili mong mga paa. Inubos mo lang sa pagsunod-sunod sa akin at pag-ihigante? At nagpapasalamat ako sa Diyos. Dahil hindi ko hinayaang lamunin ako ng galit. Hindi ko sinira ang buhay ko. Pinatunayan ko sa nanay ko na kaya kong magtagumpay sa buhay kahit na iniwan at pinabayaan niya kami. Nagkamali ka ng taong pinagbalingan mo ng galit. Nagkataong marunong akong lumaban dahil yun ang itinuro sa akin ng tatay ko. Hindi ko ahayaan na idamay mo magandang buhay ko na ilang taon kong binuo. Hindi ko palalagpasin ang ginawa mong ito sa asawa at anak ko. Magkikita tayo sa korte. Lahat ng kasong pwede kong isampa ay sasampa ko. Masiguro ko lang na hindi ka na makakalaya pa. Sumama ka sa amin, Mara Conrado. Inaaresto ka namin sa salang pagtangkang pagpatay kay Estrelita Villegas at sa sarili mong ama na si Lito Conrado. Siyam na buwan ang matuling lumipas. Mula sa ospital ay umuwi kaming dalawa ni Albert, dala ang bagong anghel sa buhay namin. Pagpasok pa lang ng kotse sa garahe, ay sinalubong na kami ng excited na mukha ni na Ate Mela at Papa. Nang huminto ang kotse, naunang bumaba si Albert. Pagkatapos ay inalalayan kaming mag-ina sa pagbaba. Siyempre, ang excited na unang sumalubong ay ang lolo. Agad kinuha ni Papa sa akin si AJ at kinarga habang hindi mawala ang ngiti sa mga labi. Pa, baka naman hindi ka pa naliligo. Baka malanghap ni AJ yung alikabok sa katawan mo. Ay nako, nung sinabi kong pauwi na kayo, naligo agad si Manong. Kulang na lang ibuhos sa kamay yung isang bote ng alkohol eh. Ang apo kong magandang marikit, di na po anang langaw sa puwet. Uy! Ano? Ang gundo-gundo naman ng baby na yan. Oh, mistisa! Aring munding-munding, aring munding. Ay, naku ano, ganito ang mukha mo noong bagong panganak ka. Talaga po? Eh bakit ang tingin ko'y parang kamukha naman ni Albert? Parang halo po eh. Eh kahit sino pang kamukha, basta ang mahalaga ay malusog ang bata. Eh ikaw anak, kumusta ka na?
Mabuti naman po. Muntik na nga akong masisaryan pa eh. Ang laki kasi ni AJ. Butit kinaya ni Jamie. Kung gano'n, magpahinga na kayo. Albert, pasok mo ng asawa mo sa loob. Ako na muna bahala dito sa bata. Opo. Ang mama mo, alam na nanganak ka na? Opo, nagkausap na ho kami. Nadalaw daw po siya dito sa katapusan ng buwan. Diyan mo na patulugin sa inyo. Baka agapangin pa ako noon kapag dito ko pinatuloy. Agoy, si Manong. Mukhang gusto niyo pa yatang pagnasaan ulit kay ni Manang Stella. Yok! Ano ako, cheap? Hindi ko na siya type. Aray ko. Si Papa talaga. Ay nako, ipinagluto kita ng halaan na may sabaw. Parang tinola tapos maraming malunggay. Mainam yun sa'yo. Dumami ang gatas mo. Salamat ate. Pagdating sa bahay, inalalayan ako ni Albert na maupo sa sofa. Akmang aalis ito pero hinawakan ko sa kamay at marahang hinila pabalik. Nagtatakang tumabi siya sa akin sa sofa pero nakaupo pa harap sa akin. Ngumiti lang ako sa kanya. Pagkatapos masuyo ko siyang hinalikan sa labi. Di naman niya ako binigo at tumugon ng halik sa akin. Wow! Ang sarap naman ng kiss mo, love. Gusto kong ipaalala sa sarili ko na bagong panganak ka. Bawal pa. Pero para saan yun? Gusto ko lang mag-thank you. Thank you sa pag-aalaga ko sa'yo. Bukod doon, thank you dahil nung sinusubukan kang agawin ni Mara sa akin, pinili mo pa rin ako. Mas pinili mong gawin ang tama. Hindi lang dahil yun ang tamang gawin. Pinili kita dahil mahal na mahal kita. At wala akong ibang gusto maging ina ng anak ko at makasama sa pagtanda ko kundi ikaw lang. Ngayong nandito na si AJ, hindi lang siya ang aalagaan ko. Mas lalo ikaw. Aalagaan pa kita ng gusto. Mas lalo kitang mamahalin. Dahil yun ang deserve mo. Gusto kong maramdaman mo na asawa kita, Jamie. At hindi lang basta katuwang sa buhay. I love you so much, love. I love you more. Ang sabi nga, ang tukso tinatakbuhan. Hindi mo yan kailangang hamunin at labanan dahil kapag mahina ka, matatalo ka. Nung iniwan kami ni Mama, halos mabaliw ang papa ko sa lungkot. Ako naman halos mabulag na rin sa galit. Kung wala ang gabay ng Panginoon at kung wala si Papa, malamang gaya ni Mara, sinira ko na rin ang buhay ko at nagrebelde. Baka hindi ko nakilala si Albert at hindi ganito kasaya ang pamilya ko. Sa gitna ng lahat ng yon, natutunan kong patawarin si Mama. Ayokong makalakihan ang anak ko na nakikita niya sa akin na galit ako sa nanay ko. Habang si Papa naman sa paglipas ng panahon ay natutunan na ring patawarin si Mama. At ang pagpapatawad na yon ay binaon ni Mama hanggang sa kabilang buhay. Patapos niyang pumanaw dahil sa sakit na cervical cancer, 5 taon nang nakalilipas. Kahit wala na siya, masaya ako. Nabago na huli ang lahat, nagkaayos kami at nakilala niya ang kanyang apo. Si Mara at ang nanay niya, ako at si Papa. Lahat kami ay biktima ng 2 taong pumasok sa isang maling relasyon. Madaling gumawa ng kasalanan lalo na kung ang tukso na mismo ang lumalapit sa'yo. Pero ang magiging epekto nito sa mga mahal mo sa buhay, iyon ang hindi mo matatakasan. Hanggang dito na lang at sana'y magustuhan ninyo at may natutunan kayo sa aking kwento. Nagmamahal, Jamie.